Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw nito ay magsisimula na at lahat ay hinihiling na magsiparito na at itoon ang ating atensyon, sentro ang ating puso at isipan sa ating sasagawang pagpupuri, pananambahan sa araw na ito. At bago tayo patuloy sa kapahintulatan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos na buhay. Na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, na ganoon din aking pinapabot ang aking pagbati ng Happy Mother's Day sa kanila, maging sa lahat ng beloved Almeda family, mga minamahal, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanilang beloved daughter, at maging mga minamahal sa kanilang beloved wife, ating beloved Ate Les. Amen. Ang atin ng lahat ng Happy Mother's Day. Hindi natin sila makakalimutan. Sila ang naging gabay natin nung sila ay kasama natin sa kanilang mga turo at mga halimbawa na iniwan, mga minamahal na tumatak sa ating mga puso't isipan. Hindi natin sila makakalimutan, maging ang kanilang mga iniwan na aral, mga bagay na yan na nagagamit pa rin natin sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. At syempre mga minamahal sa ating mga kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Mapagpalang araw sa ating lahat. At muli, mga minamahal, aking pinapabot ang aking pagbati ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga ilaw ng tahanan, mga ina, mga mama, mga mother at lola, mga mami, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Ito ay hindi ordinaryong araw lamang, kundi ito ay extraordinary day, mga minamahal, dahil kasabay ng pag-celebrate, mga minamahal, pagdiriwang ng araw ng mga ina, mga ilaw ng tahanan, mga minamahal, ay talagang dapat, mga minamahal, na ang ating pagpupuri ay hindi limitado. Hindi, mga minamahal, kulang, kundi the best, mga minamahal, kundi 100% ibigay natin ang ating buong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagpupuri na may galak at may ngiti sa labi, mga minamahal. Buong puso, isip at kaluluwang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, sabi dito sa aklat ng awit, ang kabanatay 105, O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang kanyang mga gawain sa mga bayan. Magsiawit kayo sa kanya ng mga papuri. Salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal, na lahat tayo na lalang ng ating pinakamamahal na Jesus ay inutusan niya na magpuri, na dapat lamang din nating sundin, mga minamahal, dahil tayo ay saksi, we are witness sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus, kung gaano kadakila ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, mga minamahal, kung gaano katotoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, na Diyos na buhay. Amen, na kahit hanggang sa panahon natin na ito, araw na ito, ay dumaranas pa rin tayo ng pandemya. Magmula nung magsimula itong COVID na ito, mga minamahal, hinadlangan na tayo ng lahat-lahat, binaghigpitan na tayo. Pero ang mga Kristiyano, ang mga tunay na anak ng Diyos ay hindi tumigil magpuri at sumamba sa ating pinakamamahal na Jesus. Palapakan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At mga minamahal, hindi nasasayang ang mga ginagawa natin pagsasakripisyong ito. Mga pagpupuri natin, pananamba natin sa ating pinakamamahal na Jesus, hindi ito nasasayang, dahil sabi nga sa aklat ng Galatia, ang talatay 6, kabanatay 9, mga minamahal, na huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay mga sisian tayo kung hindi tayo manghihimagod, mga minamahal. Ano nga ba ang mabuti sa paningin na ating pinakamamahal? Yun ay yung sumasamba tayo, nagpupuri tayo, nagpapasalamat tayo sa ating dakilang Diyos, na
ang bagay na yun ay pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamalpin. Sabi nga sa aklat ng unang 1 ng kabanatay, unang talatay 7, ngunit kung tayo'y nagsisilakat sa liwanag na gayang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Mga minamahal, sinasabi ng talatang ito na yung ating mga ginagawang ganito, pagdalo natin mga minamahal, ay dito tayo nililinis ng dugo na ating pinakamamahal sa ating mga pagkakasala, mga minamahal. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay nakakamtan natin ang isang bagay na hindi nakakamtan ng iba. Yun ay ang maramdaman ang napakatamis at walang presensya na ating pinakamamahal hindi mababayaran o matutumbasan ng anumang halaga ang bagay niyan, mga minamahal. At ang ating pagpupuri ay hindi lamang ito basta-basta, mga minamahal. Dahil ito ay sandatan natin, mga minamahal, sa oras na anumang mga karamdaman meron tayo, kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Anumang mga problema, suliranin, mga pasanin sa buhay ang daladala natin, kapag tayo ay nagpuri, yan ay inaayos, binibigyan katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang mga minamahal, tayo ay nasa huling panahon na. Sabi nga sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 10, ang talatay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mga minamahal, nalalapit na talaga, mga minamahal, dahil itong nangyayari sa ating mundo, mga minamahal, ay hindi na, mga minamahal, ito normal, mga minamahal, dahil sinyalis na ito na nalalapit na, napipinto na pagbabalik ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya yung mga tumatayo dito, nire-remind tayo parati na huwag magliban sa pagdalo sa gawain natin pinakamamahal dahil kapag tayo nagliban, isipin natin na yun ang pagbabalik ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya tayo mga minamahal ay talagang magsumikap, mga minamahal, na magsakripisyo, mga minamahal. Kaya tayo mga minamahal sa ating pagdalo, mga minamahal, kapag tayo ay nandito na, huwag nating sayangin ang pagkakataon, mga minamahal, dahil hindi lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon na sumamba sa totoong Diyos, sumamba sa dakila at makapangyarihan sa lahat, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya kapag tayo nagpuri, ibigay natin lahat, yung the best natin. Magpuri tayo ng may ngiti, may galak, mga minamahal. Magpuri tayo ng buong lakas, puso, isip at kaluluwa, mga minamahal. At mga minamahal, tayo ay magpupuri sa araw na ito, mga minamahal. At napakaraming uri ng pagpupuri. May pag-awitan ng mga makalangit na awitin, pagpapalakpak, pagsayaw ng may sayaw ng may kabanalan, paglulukso, indak, mga minamahal. Yung mga bagay na yan, kapag ginawa natin ang mga uri ng pagpupuri na yan, ay nalulugod ang ating pinakamamahal Jesus. At mga minamahal, ang unang gagawin natin ay magpupuri, congregational singing, mga minamahal. At bago tayo magpatuloy sa ating sasagawang pananambahan sa araw nito, aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at manalangin upang tayo ay samahan at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, on the line ng beloved Pastor Waldes Estrada Almeida. Maraming salamat, aming pinakamamahal Panginoon Jesus, sa pagpapala pinagkala mo sa amin sa araw na ito. Muli ay sama-sama ka naming mapapurihan, malawalhati, masalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-igit mo sa amin. Kami pinarating ng malahaligtas, bagtaglay ang kalakasan, kalusugan ng kaisa-isang buhay nito na nanggagaling sa iyo at bagapagtuloy. Sa aming pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, sa kami nasumpungan sa may pagkakasala, mga pagkakamalit, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming nadalangin sa aming sasagawang pananambahan sa araw nito. Samahan mo kami dakilang kapangyarihan, aming hinihiling mahal Panginoon ay pagabay mula sa pag-awitan namin sa congregational singing, sa joyful at solemn songs. Gabayan mo gamitin ang mga beloved song leaders, mga assist, magsilbing dali spiritual na pagpapala, mag-isang patotoo na ihayag na pinagpalang mga anak, magsilbing karagdagan at kalakasan pananampalataya namin sa iyo. Gabayan mo mga nakahanay na magpapatotoo at maging sa pag-awitan ng kupunan ng mga awit mula sa kupunan ng Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth is Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit lang isan, ang mga papurang awitin ialay para lamang sa iyo, kasangkapanin mo at gamitin
magsilbing dali spiritual na pagpapala at maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkagalob ng kaligapandong. Patuloy mo sila pagpalain billion times, trillion times, mahal pensus at lalo higit sa pag-aaral ang baghalaligtasan dadalhin pinagpalang mangaral sa araw ito. Gabayan mo, minakilang Diyos, bigyan ng heavenly wisdom, knowledge, and understanding at naman ang aming pag-aaralan. Magsilbi itong pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at gabay sa aming paglilingkod sa iyo at aming dadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa mga oras nito, ikaw mag-provide sa kanilang mga gagamiting pamasahe at mga sakyan. Ikaw ang mag-ingit sa kanila para tingin ng maluwalhati at ligtas sa iyong banalagawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat. Samahan mo kaming dakilang kapangyarihan. Pagpalay mo kami kumilos kay bus mo sa aming kalagitnaan ng napakatamis at balaprasensyang aming kailangan na kailangan sa undalan, beloved Pastor Wildes Estrada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas at sinasaway lahat. Itinataboy mga demonyo, gawa na kawing mga adlong, mabalaki sa pagpupuri, lumayos kayo sa pangalan ng Son in Jesus' name. Hallelujah. By the partners ng Son in Jesus' name. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa pinakamamalpit sa ating congregational singing. At bago tayo umawit, ay tayo muna ay umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mong siya gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita,
pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing your praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Praise the Lord. Hallelujah. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Glory! Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus said
go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't with the end. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a tear until they opened up and let Jesus in. Oh, I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't with the end. Ooh, full a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a tear until they open up and let Jesus in. Oh, I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Okay, ganda ng umaga, isya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na taawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Hallelujah! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga kay siya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Hallelujah! Okay, ganda ng umaga kay siya ng buhay ko at kay siya. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din na sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay.
ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating na si Kristo'y kapiling. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nung puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord! I'll always remember how He set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. Glory! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how You set me free. Down through the years, You never failed me yet, and I'll never forget. When I cried, You answered me, and by Your stripes You healed all my disease. But I must confess, my whole life You have blessed, and I'll never forget. Praise the Lord! I'll never forget what You've done for me. Yes, amen. I'll always remember how You set me free. Down through the years, You never failed me yet, and I'll never forget. When He called on Calvary, oh my
Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need, oh Lord, I do believe, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes, you heal my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. Glory, hallelujah! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Glory, yes, amen, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga mula, masasamang espirito'y pinalayas. Praise the Lord! Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kami lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, hallelujah! Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Hallelujah, hallelujah! Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinigis. Kami
siyang tunay. Glory, glory, hallelujah! Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay ako'y siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay ako'y siyang tunay. Glory, glory! Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay ako'y siyang tunay. Yes, amen! Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Sadyang kalapit mo sa akin, praise the Lord, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsabuko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong inahal, kaya ang awit ko sa'yo. Glory! O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kalapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Praise the Lord! Ang lahat ng pagsabuko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Hallelujah! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa sa galang ligaya. Pagkat dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihan sa langit sa tuwa sa galang ligaya. Glory! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid.
sarap umawit, awiting makalangit. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihan sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kaya tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah. And that's not all, there's more besides. And that's not all, hallelujah, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 glory. Happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. For the Lord is the tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the
power and break the powers of darkness underneath my feet. Glory! Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and now we ourselves, we are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and now we ourselves, we are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, to His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Yeah, praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Praise the Lord, hallelujah, glory, glory. Praising the Lord, we're together again. Praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again. Praising the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Glory! Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice.
the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost. Glory, glory, hallelujah. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Correct! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ay huwan, huwag mo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, tayo lang sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Glory, glory, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Glory, glory, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo magsaya, hallelujah, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso. Hallelujah! Yes, amen! O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Si Jesus ay darating.
Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Hallelujah! Glory, glory! Sa kalangitan tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan. Glory, glory, hallelujah! Sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory! Wala nang pagsubok, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya. Hallelujah! Tayo'y masaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Glory! Tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin siya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro itong lalakaran. Glory, hallelujah! Natatapakan ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro itong lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro itong lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawi ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus. Umawi ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus,
kaya tayo ay magtiwala ng lubos ko. Ika'y may problem at huwag mo wala ng pag-asa. Problema yung ginagawa sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Correct! Basta mo ang ito, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap, everybody, hallelujah. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let's dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. The house of the Lord, and we over unto you
Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. At dito nagtatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na sus, tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na sus. Tayo na maidarako sa ating pag-awitan sa mga solemn songs. At habang naghahanda, ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na muli sama-sama tayong manalangin upang tayo ay patnubayan at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Evoldis Estrada Almeda. Muli, maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin sa araw nito. Sama-sama ka naming mapapurihan, malulhatit, masalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bako kami patuloy sa aming pagpupuri sa mga solemn songs. Kami lahat, mahal pa Jesus, ilumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisisang kami ng sumpungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamay, pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balagosyo mag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin patuloy na sumasama, mahal pa Jesus, aming pagpupuri naman sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami samahan muli, langisan ang mga papuring awitin na aming alis sa iyo, kasangkapanin mo at gamitin, magsilbing ng espiritual na pagkapala, ibus mo sa aming kalagitnaan, ang iyong napakatamis at balapasensya sa aming kailangan at aming dadalangin sa aming kapatiran. Sa kanilang paghahanda, sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamiting pamasahe at mga sakyan. Ingatan mong yung mga anak para tingin ng maluwalhati at ligtas yung bahay-sambahan. Pagpalay mong lahat na balagawain sa Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bayang dagat. Samahan mo ng dakilang kapangyarihan. Aming sinasamo, kumilos ka, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ang iyong napakadamis at balapresensya sa undalan ng beloved pastor, Evoldis Estrada Almeda. Amin ang naging nagkatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalaya sila sinasaway, tinataboy lahat. Pwede mong jugawan na kayo mga adlang mabalakid sa pagpupuri. Lumayos kayo sa pangalan ni Jesus Cristo. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs at tayo ay pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. At tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako inibig mo. At inangking lubos. O salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't
Nigin ko, nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako'y kanyang bigyang pansin, ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Di ko akalain na ako'y kanyang bigyan pansin, ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, matapang-kaloob, mamahaling iyas, nigin ko, nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, magkapagkaloob, mamahaling iyas, nigin ko, nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay itin. Ito lang aking Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa magpaswalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpasawalang
hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay lang ika'y walang katulad, tunay lang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon, Ama. Ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon, Ama. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo
hanggan. Inibig mo ako, Ama. Kaya ika'y sasambahin, paghigit man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulay, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Mundo man maangkin ko, kung mawawalan sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan mo. Hallelujah. Ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at paghawakan mo ako. Kaligayahan ko, ang
binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman ang Ginoo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran, hallelujah, kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinanggaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, napakabuti mo, mahal na kayo. Binago mo ang buhay ko. Noong kami wala sa'yo, ang buhay namin gulong-gulong. Kaya naman ang Ginoo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, oh
salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. O magtigas the way I am, immovable God, omnipotent, powerful, awesome Lord. Hallelujah. Victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time, the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again."
when God arrives. The day I left home, I knew I broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night, I remember his love for me, and the slow down that dusty road ahead I could see. It was the only time. It was the only time, and so and then he went to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, stand, hold my head, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you?" He called me by surprise and brought me to my knees. I saw him run to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come, hold my head, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice." He said, "Son, do you know I still love you?" He called me by surprise when God mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahan loob at tapatan. Sa saliw ng plautaan, udyapin na makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga tawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri
ang iyong kagandahang loob at tapatan. Sa salim ng plautaan, unyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga kuwan. Nakuha ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga tuwa ko, O Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga tuwa. Dakila ang iyong mga kuwan. Dakila ang iyong mga kuwan, Panginoon. Dakila ang mga kuwan mo, O Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga kuwan. Dakila ang iyong mga kuwan. Dakila ang iyong mga kuwan, Panginoon. Dakila ang mga kuwan mo, Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga kuwan. Dakila ang iyong mga kuwan. Dakila ang iyong mga kuwan, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy prayer I sing for joy. How great are thy works, O Lord!
ating buhay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit ko ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko magdagwakas at ako'y iyong tinahuhan. Iiwan ang pusa't bilang, uuwi sa bayan maritan. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Kung ang buhay mo ay puno ng problema,
joy of thy salvation, and we knew right freeway within me. Isang pusong tapat ang sa akin ang likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah! Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagarihin. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, hallelujah. And see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, so Lord. Lead me in the ways everlasting. It's beginning to rain, hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain, it's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out, your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry grave. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died, you live, and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah.
Diyos, amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Nahirap sa tingin mo, nahirap ng buhay, walang imposible sa Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Amen! Marunong siya'y magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras na kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pati na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinakbuksan. Pati na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, wala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love
lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I was sinking in bed, arm of the peaceful shore. Bear within, place, stay within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard by the Spirit cry, from the waters lifted me, now say, am I? I want to tell that love lifted me, hallelujah, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Get excited to tell everybody that Jesus Christ King. Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. We're together again, praising the Lord. Amen, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in its store. We're together again, just praising the Lord. Sama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, isang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tulog ng trumpeta, awitan sa salinang apatida, sa tugtog ng tambol. Hallelujah! Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa salinang apatida, sa pagtulog ng tambol. Tayo'y magsaya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa labas ng taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa salinang apatida, ang Diyos ay purihin. Purihin siya. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalapay ni Jesucristo. At dyan na po natatapos yung ating congregational singing. Ang pag-awitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamalapay ni Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko idarako sa kasunod na bahagi na ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri
pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli nating iparinig sa malang Panginoon yung ating matutunog at masigabong palakpak. At lahat ay magsabi ng praise the Lord. At mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong mawala ng sigla. Amen? Sapagkat ang Diyos na ating pinag-aalayan ng mga papuring awit na ito'y buhay. Amen? With all our might, with all our strength, mga minamahal, with all our heart, mga minamahal ko, talagang ipaabot natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung talagang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati sa kanyang marilaga at banal na pangalan. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking pong ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Ebanghelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dear, our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan po ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong banal na iglesyang ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, patuloy na makapamalaot. Talagang ating pong mga minamahal ko, hallelujah, tupdin ang katawagan, mga minamahal ko na maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan. And ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng ating beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed morning, ako po pinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po aking po iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. And of course, sa lahat ng patuloy na umaantabay sa ating pong webcast. Amen? Live webcast by FB, mga minamahal ko, ang Facebook live streaming po natin at meron po tayong YouTube channel din naman para sa mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na umaantabay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo at akin pong sasamantalahin ang pagkakataon na ito upang bumati sa lahat ng mga ina, amen? Special day ng mga beloved mommies po natin ngayon sapagkat tayo po ay nagdiriwang ng Mother's Day. Amen? So sa lahat ng mga ina, mga lola, amen? Sa mga nanay, sa mga ano pang tawag natin sa ating pong mga dakilang ina, mga minamahal ko, nay, amen? Mamang, amen? Amen? Mama, mga minamahal ko, hallelujah, anumang tawag po natin sa kanila ay mga minamahal ko, hallelujah, talagang buong pusong pagmamahal, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong ibinibigay, yung talagang, hindi nga natin, we cannot repay their sacrifices, ika nga. Amen? Pagdating sa motherly love and care, mga minamahal ko, yung sakripisyo nila, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi matatawaran. One of the selfless mga individuals ay yung mga ina, mga minamahal ko, sapagat talagang yung kanilang pasensya, mga minamahal ko, amen, ay nariyan. We were raised and shaped by our beloved mothers from what we are right now. For what we are right now. Amen? Hindi tayo naging tao, mga binigay sa kanilang kapangyarihan to procreate, mga minamahal ko. So yun na lamang, pagkasilang sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ay habang buhay ng mga minamahal ko, utang na loob na sa ating pong mga ina. Kaya happy Mother's Day sa ating mga beloved Mama Dear, mga minamahal, unang tigil sa lahat, mga minamahal, amen? Sa lahat ng kanila pong mga minamahal na mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, the beloved Sister Peach, ating beloved Sister Tet, mga minamahal ko, beloved Sister Lalay, beloved Sister Lotch, mga minamahal, at sa kanilang sa mahal na asawa ng ating beloved Brother Pogs, beloved Sister Tin. Happy Mother's Day, mga minamahal ko, hallelujah. Sa ating beloved Ate Les, mga minamahal ko, hallelujah, amen. Amen. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon, hallelujah. At sa beloved mama ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah. Happy Mom's Day, mga minamahal ko, hallelujah. It's your day today, mga minamahal ko, kaya be proud. Amen. Doon sa mga first time mom, mga minamahal ko, hallelujah, welcome. Welcome to the club. Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 96, ang talatay 1 hanggang 2, mga minamahal ko, o magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. O dito mga minamahal ko, hallelujah, dito sa talatang 2 at 3, mga minamahal ko. Sabi dito, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Show forth, declare His salvation from day to day. Sabi dito sa talatang 3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng bayan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, marapat lamang mga minamahal ko na kapag tayo po ay nagpapatuloy, be proud, mga minamahal ko, amen. Masigla yung ating mga boses, mga minamahal ko, amen. Talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nagbibigay luwalhati upang ang atin po mga listeners din naman, mga tagapanood, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang atin po silang mga minamahal ko, hallelujah, maingganyo, mga minamahal ko na maglingkod din naman sa mahal na Panginoon. Sapagkat yun ang talagang kinakailangan ng tao ngayon. Amen? Ang mahanap si Kristo na siyang pag-asa, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating po mga buhay. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at rito na po, akin na pong pinaghahanda ang mga nakalista rito, mga minamahal ko. Tayo po'y pangunahan ng ating beloved brother Daniel Pereras. Sundan po, mga minamahal ko, ng mga papuring awitin na ating beloved adults choir. Maganda rin ang ating beloved Sister Lina Perez. Maganda rin po ang ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Ating beloved sister Priscilla Gonzales. At meron po tayong special number ngayon, mga minamahal ko. Hallelujah. Dedicated to the moms, mga minamahal ko, sa mga ina, mga minamahal ko sa may Mother's Day presentation, mga minamahal ko, ngayon pong araw na ito. Maganda rin po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, at ang huli po ay ating beloved sister Christian Bigao. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. At narito na po ating beloved brother Daniel Pereras sa kanya pong pagpapasalamat. At maganda na po ating beloved adults choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamalapayos po lamang. Ako po ay nagpapabot, dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyo mga minamahal kapatiran, hallelujah, mga baguhan datihan, hallelujah, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Ako pala ay bumabati na isang happy Mother's Day po sa lahat po ng ina ng tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Amen, hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa ito ang pagkakataong ito na pinagkalob sa akin upang muli kung namang mapasalamatan, hallelujah, ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa mga ginawang himala sa aking buhay, hallelujah. Akin lang pong bulay-bulay ang mga himala ng ating pinakamahal pa Jesus na ginawa sa aking buhay bilang isang sundalo noon, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nakadistino sa Cotabato, mga minamahal, papunta po kami sa aming destinasyon, mga minamahal, upang ako ihatid doon. Hallelujah. Kami po ay nakakonvoy patungo sa aking destinasyon. Hallelujah. Habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada, mga minamahal. Hallelujah. Ay sa hindi inaasang pangyayari po, mga minamahal, yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, mga escort namin ng mga tangke. Hallelujah. Ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. At nung pag-apak niya, mga minamahal, yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At pagsabog niya, mga minamahal, sa hindi na sa pangyayari, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Pagtama niya, mga minamahal, sa aking dibdib, hallelujah. Dalawa po kami doon sa may harap, mga minamahal, nakatayo. Hallelujah, sabi sa akin ang kasama ko, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah, subalit, hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil
sa lakas ng impact niya mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, hallelujah, pinapakiramdaman ko na lamang mga minamahal na ako ay mahilo mga minamahal, hallelujah, yung dugo na papatak sa aking katawan dahil pag sariwa pa mga minamahal, yung ay mainit mga minamahal, pinapakiramdaman ko mga minamahal, hallelujah, suwalit, hallelujah, sabi ko parang matagal man, hallelujah, kaya daan-daan kong kinapang aking dibdib, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pananalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Distrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal yung shrapnel na yon, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal nung muling nagkaroon ng kaguluhan sa may hulusulo mga minamahal at doon ay nadistino naman kami doon mga minamahal, hallelujah. Ako po ay napasama sa isang platoon mga minamahal na assaulting team mga minamahal, pinaka main effort mga minamahal na platoon, hallelujah. At ako po ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok namin ang kampo mga minamahal ng Abu Sayyaf dahil nandun na kami mga minamahal, hallelujah, at kumpirmado na kampo na yon mga minamahal, hallelujah, ay habang pinapasok namin mga minamahal, hallelujah, ay napansin ko mga minamahal na kami ay nakapasok na mga minamahal sa Killing Zone mga minamahal. Kaya pinahinto ko yung harapan mga minamahal at bumalik ako sa aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa Killing Zone, hallelujah. Kaya sabi ko kung magpapatuloy kami, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. At sabi niya, hindi, pasukin pa natin, hallelujah. Kaya dire-diretso, pumasok kami mga minamahal, hallelujah. Ngayon, hindi ako mapakali mga minamahal dahil pagka makapasok namin lahat yun mga minamahal at kami ay makulong, hallelujah, talagang madidisgrasya kaming lahat mga minamahal. Kaya pag nung nilingon ko mga minamahal, nakakalahati ng aming platon, sabi ko, pinahinto ko ulit yung harapan mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, sir, pag nakapasok tayo lahat, makukulong tayo lahat, hallelujah. Kaya sabi ko, putukan lang natin sir isang beses, hallelujah. Kaya mabuti na pumayag siya. Kaya sabi ko doon sa harap, bumalik ako doon, putukan mo isang beses doon sa harap, sabi ko, hallelujah. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, hallelujah, ay nandun na pala yung mga Abu Sayyaf. Hallelujah, hinihintay lang kami, nakapasok lahat, hallelujah. Sumagot sila ng putok, grabing labanan mga minamahal. Nagkaroon ng mainitan na labanan mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari po mga minamahal dahil overlooking kami sa kalaban, nakadikit na kami mga minamahal. Isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang di pa mga minamahal ang layo niya sa akin. Hallelujah. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. 45 degrees mga minamahal papunta sa akin lahat. Yung mga shrapnel mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Distrada Almeida ni isang shrapnel mga minamahal ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa may Malacanang mga minamahal, hallelujah. At kasagsagan noon ng COVID-19 at nagkaroon ng SONA ang ating Presidente Rodrigo Duterte at kasama po ako sa event na yon mga minamahal, hallelujah. Dahil sa seguridad ng Pangulo, lahat ng mga kasama sa event na yun, mga minamahal, kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. So, lahat kami ay swab test, mga minamahal, hallelujah. At sa dami, nung pagkatapos ng swab test, mga minamahal, lumabas ang result, sa dami, napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado, ganun din sa aming mga PSG, mga minamahal. Subalit, yung aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Red Cross mga minamahal ay natapon daw kaya wala akong result mga minamahal. Hallelujah. At dahil sa dami ng nag-positive, hallelujah, sa mga kasama sa event na yon, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses mga minamahal. Kaya hallelujah, sa dami ng nag-positive sa aming mga marines doon mga minamahal, dahil maliit lang po ang aming barracks mga minamahal, paikot-ikot lang yung virus doon mga minamahal. Ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ikaw ay magpuri, manalangin, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa. Ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah. At nung pagdating na ng hapon mga minamahal ay talagang
gininaw na ako mga minamahal, hallelujah, at inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, hallelujah, at sumabay mga minamahal ang aking ubo, mga minamahal, ang aking lalamunan, hallelujah, at nawala ang aking pangamoy at panglasa, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano ang aking pagkukulang, hallelujah, ako'y nagpupuri sa iyo ng 2 beses, magpupuri akong 3 beses, hallelujah, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganoon ang aking ginawa, mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, hallelujah, at may time, mga minamahal, na talagang hindi ko maintindihan ang aking sarili, mga minamahal, dahil biglang bumagsak ang aking katawan, mga minamahal, dahil hindi ko sinabi sa aking mga kasama, sa aking opisyal, bagamat yung aking mga kasama ay sinabi nila ay kumplito man sa mga gamot, mga minamahal, subalit hindi ko sinabi, mga minamahal, ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus, Amen. hallelujah, Hallelujah. na ako ay pagagalingin, hallelujah. Kaya ganon, mga minamahal, may time na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ay sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamapis, dahil hindi ko maintindihan aking sarili, mga minamahal, grabing hinang-hina ako, mga minamahal, subalit, hallelujah, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, gusto kong matulog, hallelujah, parang gusto kong matulog, hallelujah, mahiga, kaya ako'y nahiga, mga minamahal. Nung ako'y nahiga, mga minamahal, ako'y nakatulog, mga minamahal, hallelujah. Nung paggising ko hapon na, mga minamahal, muli akong nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa may time, mga minamahal, na habang ako'y natutulog, hallelujah, biglang hindi ako makahinga, mga minamahal, ako'y bumangon, mga minamahal, lumabas sa aking kwarto, mga minamahal, upang, hallelujah, sumagap ng sariwang hangin, hallelujah. Hanggang sa, nung bumalik ako muli, mga minamahal, dahil 2:00 pa ng madaling araw, hallelujah, bumalik ako sa aking kwarto, ako'y natulog muli, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga ilang minuto lang, mga minamahal, nung ako'y nakatulog, hindi na naman ako makahinga, mga minamahal, hallelujah, subalit, maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, hindi ako pinabayaan ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan iswab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming swab test 3 beses, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, sana po, tuluyan mo na akong pagilingin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo ang aking lagnat, hallelujah, subalit, malapit na kami swab test, may mga naiwan pa, alam kong ito ay yung pagagalingin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, kaya, nung time, mga minamahal, na iswab test na kami, may mga sintomas pa ako ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa nung natapos ang aming swab test, mga minamahal, mga ilang araw habang hinihintay namin ang paglabas ng result, muling tumawag ang ating Task Force COVID na kailangang iswab test kami na pang-4, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab test, hallelujah, hallelujah, ni isang beses, hindi ko pa nasubukan lumabas ang result, hallelujah, sana po, itong pang-4, hallelujah, ay tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, kaya 2 days before, bago kami swab test ng pang-4, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, ang aking ubo, hallelujah, yung sa aking lalamunan, mga minamahal, hallelujah, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah, kaya maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at binalik niya lahat, ang aking pangamoy, panglasa, tinanggal lahat, ang mga sintomas ng COVID, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, itong pang-4 na swab test na ito, hallelujah, hindi na ako natatakot, dahil pinagaling mo na ako, hallelujah, magni-negative na ako, hallelujah. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung time na i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan, hallelujah, pinagaling mo na ako, hallelujah, bali wala na sa akin yan, hallelujah. Please prepare. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw habang hinihintay namin ng result, mga minamahal, hallelujah, ay tumawag, ay sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung pang-3 nating swab test, hallelujah. Kaya sabi ko, tingnan natin, hallelujah, dahil naalala ko, mga minamahal, nung sinwab test kami, nung pang-3, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, yung result, nakita ko kaagad ang aking pangalan, hallelujah, nakapula, mga minamahal, hallelujah, nag-positive ako sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mga Panginoon, nag-positive ako sa pang-3 swab test, hallelujah. Subalit, yung pang-4, pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon, hallelujah.
Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive, dito kayo, separate kayo, i-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Sana po lumabas na yung aming result. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, hallelujah, ay puminunta na ako ng aking kasama. Sir, lumabas ng ating pang-apat na resort. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri, hallelujah, sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, ako'y nanalangin, hallelujah, sa panandalangin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng ang aking resort, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa kaligitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Hallelujah. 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 At pinapasalamatan ko sa ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabay niya sa akin, sa aking mga anak. Hallelujah. Sa aking mga trabaho namin, mga minamahal. Maraming salamat. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapunan at pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Daniel Pereira, sa pinagpalang patotoong yan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon na siyang ating katibayan, ating kanlungan. Amen? Ating pong sandigan, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong matatakbuhan anumang oras sa ating pangangailangan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon na talagang libre ang mga kagalingan, mga minamahal ko na nakamtan ng ating mga kapatid. At alam po natin mga minamahal ko, ang dami pong nagka-COVID-19 mga minamahal ko na nagpa-admit sa isang private hospital mga minamahal ko at hindi po biro ang kanilang gastos. Yung kumpare ko po mga minamahal ko na talagang tinamaan silang mag-asawa, mga minamahal ko, ang sabi po nila may PhilHealth na po sila mga minamahal ko na talagang naidagdag doon sa kanilang gastos, pero close to almost 1 million pa rin ang kanilang gastos mga minamahal. Kaya mga minamahal ko talagang kahanga-hanga ating mong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga kapatid, libre, mga minamahal ko, ang tangi lamang niyang ginawa ay tumawag sa ating dakilang Diyos. Nagpuri, mga minamahal ko, hallelujah, nagpa-back up prayer po dito sa ating pastoral house. At ang kagalingan, mga minamahal ko, kanya pong nakamtan. At this point in time, habang naghahanda ang ating beloved adults choir, tayo po ng lahat, mga minamahal ko, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan ang mga ina at ama ng tahanan at pagbilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mula po sa kupunan ng Beloved Adult Choir dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan. Kami po ay taos puso bumabati sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida ng isang Happy Mother's Day. At ganon din po, binabati rin namin ng Happy Mother's Day ating beloved Ate Lisa Nier. At Happy Mother's Day po sa lahat ng mga ina ng tahanan, sa ating mga nanay, mga mama, mami, lula. Happy Mother's Day po sa inyo lahat.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved adult squad. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat muli sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan at ang kanyang banal na Espiritu ay patuloy po nating nararamdaman. Tayo po ay pinupuspos na kanyang banal na presensya, mga minamahal ko, at yan po ay natatanging kayamanan para sa atin. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay patuloy sa pagkikinig ng mga buhay at mga pinagpala mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Lina Perez. At maganda na po ating beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Una't higit sa lahat, ako po'y papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, kadakilaan at paglaluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. At dobleng paggalang po ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida at sa mga ginintong aral, turo't aral na iniwan sa atin ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa lahat po ng mga Almeida children, sa inyo pong lahat, sa ating pong minamahal na mga manggagawa, sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobonier, sa kanya pong anak, minamahal na anak po, at sa lahat po ng mga elder na kasama po natin, hallelujah. At sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran, hallelujah. Bago po ako magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po'y bumabati ng Happy Mother's Day po sa ating lahat po, mga inanang Praise the tahanan, Lord. Hallelujah. Sa ating po mga lola, nanay, Happy Mother's Day po sa ating lahat ng mga ina, hallelujah. Tunay po na tayo pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, hallelujah. Papasalamat po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sa pagkakatong ito na pinagkalpo niya muli sa akin, ako muling makatayo sa kanyang banal na pulpito upang ipahayag ang kanyang mga kabutihan, hallelujah, mga himala na ginawa sa aming buhay, hallelujah. Bagamat di man karapat dapat, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aking pong pinapasalamatan mga minamahal. Unang-una po ang pagbabago po niya sa aming buhay. Hallelujah. Dahil nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na wala pong kapayapaan ang aming pamumuhay. Hallelujah. Isa rin po kami mga minamahal na galing sa malaking relihiyon, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ginamit po ang aking kuya na galing po ng Maynila. Hallelujah. Umuwi po siya sa amin, isinare po niya ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na aming pong tanggapin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpabautismo sa kanyang sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na kami po'y binago, hallelujah. At binigyan po ng kapayapaan, hallelujah. Kaya Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Na dati-dati po mga minamahal, mayroon po akong karamdaman ulcer. Tunay po na pag sinusumpo yung aking ulcer, hindi po ako makakain. Lagi ako nakabaluktot dahil po sakit ng aking tiyan, mga minamahal. At wala po itong kahit na umiinom po ako mga minamahal ng kung ano-anong mga sinasabi nilang gamot, mga herbal, mga minamahal. Hindi po ito pansamantala lang po ang kagalingan, maya't maya po mga minamahal, sinusumpong na naman po. Subalit sa dakila at sa una at panalangin na sa ating minamahal na pastor, hallelujah, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At dati-ratin po mga minamahal, mayroon po akong migraine. Kapag sinusumpong po mga minamahal ang aking migraine, napakasakit ng aking ulo mga minamahal, halos 1 linggo mga minamahal na sobrang sakit ng aking ulo, parang binibiyak. Hallelujah. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa una dalangin na ating minamahal na pastor, ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ang kagalingan ng aking anak, mga minamahal, na nagkaroon po siya, mga minamahal, ng
sakit-sakit ni mga minamahal, hallelujah. Namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, yan na yun ang dahilan, mga minamahal, na hindi po siya makakain, hindi po siya makatulog. Kahit uminom lamang po mga minamahal ng konting tubig, halos hindi po niya malunog dahil sumasakit po yung kanyang kidney, mga minamahal. Subalit ako pinananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa una't dalangin na ating minamahal na Evangelist Will Estrada Almeda, kabalikan ng mga kanila pong mga anak, sa lahat po ng mga gagawa na nanalangin para sa atin, nananampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagagalingin ang aking anak, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito po'y aking labis na pinapasalamatan hanggang ngayon taglay po niya ang kagalingan at kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal ang dakilang kaligtasan na ipinagkaloob sa akin ng aking anak. Hallelujah, na noong last December po mga minamahal, galing po siya ng Pampanga, bumiyahe po siya ng madaling araw papunta rito sa Pangasinan po, sa dako ng San Carlos, uwi po siya sa amin. Hallelujah, sa madaling salita po mga minamahal, pagdating po niya sa dako ng Bayangbang mga minamahal, dahil medyo madilim-dilim pa po noon mga minamahal, nandun na nagkataon na hindi po niya inaasan mga minamahal na may sinusundan po pala siyang kuligling mga minamahal sa dako po ng Bayangbang sa highway po mga minamahal. Medyo madilim po yun at wala pong ilaw yung kuliglig, wala pong sign doon po sa likuran, kaya hindi po niya ito napansin mga minamahal. Sa pagtagbo ng kanyang motor mga minamahal, hallelujah, nabangga po niya yung kuligling mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil iningatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, wasak po yung head po ng motor, talagang nagkadurog-durog po yun mga minamahal dahil po sa lakas ng impact po niya dun sa likuran po ng kuliglig mga minamahal, dahil hindi po niya napansin, nasa gilid din po siya. Hallelujah, subalit ang ginawa ng kapamaraan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, yung pong bag po niya na nakasabit po sa kanya po mga minamahal, yun po ay pumulupo doon po sa manobela ng motor mga minamahal para hindi po siya tumalsik mga minamahal. Napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Natumba lang po mga minamahal yung aking anak, hindi po siya tumalsik sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Nung pagdating po niya dyan sa bahay mga minamahal, nagpapasalamat pa rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sapagkat sa kabila ng kanyang pagkadisgrasya mga minamahal, nakapag-drive pa po siya pauwi hanggang sa bahay mga minamahal. Ito'y aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Pagdating po niya mga minamahal, hawak-hawak po niya yung dibdib niya mga minamahal, sa lakas po ng impact doon po sa head ng motor mga minamahal, dahil nakita po namin, hallelujah, tunay nga po nagwasak po yung head ng motor, hallelujah, yung mga ano po doon. At dahil po mga minamahal, sumasakit po, tinagbo po namin siya sa ospital, pina-x-ray mga minamahal, hallelujah. Purihin ang Diyos, hallelujah, sapagkat wala pong damage po sa kanyang katawan ni isa mga minamahal, hallelujah. Amen, hallelujah. Maraming salamat sa ating Oh, glory to God, pinakamamahal na hallelujah. Panginoong Jesus, hallelujah. Sa una't panalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, na nagkaroon po ako sa pagpapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa akin, hallelujah. Nagkaroon po ako mga minamahal, hallelujah, ng face palsy, mga minamahal, hallelujah. Naglag po itong aking pisngi, mga minamahal, ang aking bibig, mga minamahal. Dahil po siguro parang mild stroke na rin po yun mga minamahal. Hindi ko po alam kung bakit mga minamahal, hallelujah. Dahil ang sintomas po noon, sumasakit po palagi ang aking ulo mga minamahal. At minsan isang hapon mga minamahal, nakatulog po ako, hallelujah. Pagising ko po ng hapon mga minamahal, hilong-hilo po ako, talagang umiikot yung aking paligid mga minamahal. Hallelujah. Subalit nanalangin ako, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tulungan mo ako, halos hindi po ako makatayo mga minamahal. Pinilit kong tumayo mga minamahal dahil akala ko parang nalamigan lang po ako mga minamahal. Hallelujah. Nagkape po ako mga minamahal, hallelujah. Para pawisan po ako mga minamahal dahil talagang nahihilo po ako. Pagkakape ko po mga minamahal, may tinapay po doon na tinapay po, hallelujah.
Isusubok ko po mga minamahal, hallelujah. Hindi ko na po maibuka ang aking bibig, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, natakot po ako mga minamahal, subalit nanalangin po ako, hallelujah, lumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsisi kung ano man ang aking nagawang kasalanan, sama niya ako nasumpungan sa aking mga pagkakasala, hallelujah. Pinagsisihan ko po mga minamahal, hallelujah, at nilayans ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa ngayon po mga minamahal, taglay ko po ang lubusang kagalingan ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa unat dalangin ng ating minamahal, ginagalang ni Evangelista Will de Estrada Almeida. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Na hindi po ako binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal. Hallelujah. Yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong kapatid, mga minamahal na nasa dako po ng Pampanga, mga minamahal. May sakit po siya sa puso, barado po yung ugat ng kanyang puso, mga minamahal, hallelujah. Dahil isa rin po ako mga minamahal sa saksi, mga minamahal, sa nangyari sa aking kapatid na yan, mga minamahal, hallelujah. Tinagbo po siya sa ospital dahil nakoma po siya, mga minamahal. Halos 1 buwan po yan, mga minamahal. Ang pagkain po niya, dinadana lang po sa ilong niya, mga minamahal, yung mga aparato, mga minamahal, hallelujah. Hanggat sa wala pong kagalingan dun sa ospital, mga minamahal, hallelujah. Inuwi po namin siya sa bahay, mga minamahal, hallelujah. Yung aking pong mahal na kapatid, hallelujah, nataglay pa po niya ang kanyang karamdaman, mahal na mga minamahal, hallelujah, na hindi po siya makapagsalita, talagang wala po siyang walang laman yung isip niya, nakoma po siya, mga minamahal, hallelujah. Dahil po sa kahabagan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Yung aking pong beloved kuya na nandun po sa dako po ng Pampanga, mga minamahal. Nagpabag-up prayer po siya, mga minamahal, at may mga kasama po siyang ating mga minamahal na manggagawa sa dako po ng Pampanga. Pinuntahan po siya sa bahay, mga minamahal, ipinagpray po sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida, hallelujah. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nagkamalay po yung aking kapatid, hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 2008 po naganap yun, mga minamahal. Hanggang ngayon taglay po niya, hallelujah, ang lubusang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong kapatid. Hallelujah, na ngayon po ay may na naglilingkod sa dako po ng Pampanga. Kaya ito po mga minamahal ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, dahil kung wala po kami mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, hindi po kami ginahabagan, hallelujah. Hindi po namin alam kung anong pong nangyari o nasaan ang aking mahal na kapatid na ito, mga minamahal, dahil totally po mga minamahal, kulay talong na po talaga siya, mga minamahal, hindi na po nag-ano po yung aparato sa kanyang katawan, mga minamahal. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagyan pa po siya ng pangalawang buhay, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kadakilaan, pagluwalhati ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved Sister Lina Perez. Inyo pong pinagpalang patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Talagang marapat lamang po natin pasalamatan yung dakilang pag-iingat at ng mga minamahal ko kagalingan, mga minamahal ko sa ating mga karamdaman. Amen? Ang kanyang mahal na anak, talagang kung hindi sana mga minamahal ko, talagang gumawa ng kaparaanan ng malang Panginoon. Yung kanyang knapsack, yung nakalagay supposedly sa likod yun, mga minamahal ko, pero ang himala ng malapit pumulupot doon sa manibela, kung kaya't hindi po siya tumilapon. Amen? At kung mga minamahal ko, kung tumilapon yung kanyang anak, mga minamahal ko, talagang maring mga minamahal ko, malaking disgrasya, mga minamahal ko, maring mapinsala ang kanyang katawan. Amen? Pero mga minamahal, grabe talaga, hindi matatawaran ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talaga napakabuting maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Verse 121, mga minamahal ko, ng Salmo, mga minamahal ko, chapter 121, verse 8, mga minamahal ko, hallelujah. Napakaganda ng pagkakasabi ng talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah. Comes with the promise, mga minamahal, from the Lord. Ang sabi dito, the Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. So mga minamahal ko, hindi lamang mga pansamantalang pag-iingat, kundi mga minamahal ko, ang naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen?
ng may katapatan ay iingatan ng Diyos magpakailan-kailan paman. So grabe mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamala Panginoon, anumang paglalakbay ang ating gagawin. Talagang mga minamahal ko, delikado mga minamahal ko. Alam po natin na kapag nagkaroon ng aksidente sa daan, vehicular accident, mga minamahal ko, hindi lamang po mga sasakyan ang talagang nasisira, kundi mga minamahal ko, maging ang buhay, mga minamahal ko, talagang mga nawawala po mga minamahal ko. Pero grabe, mga minamahal, ang pag-iingat ng malang Panginoon sa kanyang mga anak ay ganun na lamang. Kaya dapat po natin pasalamatan talaga sa mga bawat minuto ng ating pong buhay. At tayo po muna mga minamahal ko, hallelujah, ay magpuri sa ating pinakamamalabayan habang naghahanda. Ating pong mga beloved children's choir, mga minamahal ko, tayo po muna lahat ay tumayo. Mga minamahal ko, hallelujah, at tayo po muna magpuri sa ating pong pinakamamalabayan. Pupuriin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, pagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Upang makasama ang Diyos kailanpaman. Praise the Lord! Hallelujah! At ating samahan ang ating mga beloved chikiting na to sa kanilang mapapuring awitin. Our beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangin na awitin, sa lahat po na bumubuo ng beloved Children's Choir, nais po namin batin ang mga beloved mama, mami, nanay, lola dyan ng isang happy Mother's Day po. Praise the Lord. Hallelujah. Sumunod sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang, alang-alang sa Panginoon. Igalang ang ama't ina, unang utos na may pangakong tunay, upang mapabuti ka, upang buhay mo'y bumababa. Sumunod sa magulang, alang-alang sa Panginoon. Sumunod sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang, alang-alang sa Panginoon. Igalang ang ama't ina, unang utos
puno ng kulay na kong mahihiling dahil sa handog niyang walang katulad. Amen. Hallelujah. Na mga magulang. Kapag ako'y nalulumbay, handa akong kalingain. Kapag ako'y nagkukulang, unawa ang laan sa'kin. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Purihin ang Panginoon sa buhay ng aking mga magulang. Di siya nagkulang dahil sa kanilang buhay. Ang aral ni Jesus ay natutunan, ipinamuhay. Kaya't sa aking pagtanda, ang aral ay dala-dala, ang bilin ni ama't ina, sa puso'y iuukit na. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para
para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Aking ama't ina. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you. Beloved children's choir. Napakaganda na mensahe ng awitin na yan. Mga minamahal ko. Amen. Salamat po Panginoon sa aking ama at ina. For my parents, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nagbigay ng kanilang unconditional love nung tayo ba'y mga maliit pa. Amen? Ang mga nanay, mga minamahal ko na nagsakripisyo. Talagang tayo po'y inaruga, kinalinga, nilingap mga minamahal ko ng ilang taon. Mga minamahal ko, pagdating naman doon sa araw na sila man din ay nangangailangan ng lingap na nagmumula sa kanilang mga anak, amen? Ay wag naman sana mga ipagkait. Marami tayong mga ina, mga matatanda ng lola at lolo, mga minamahal na pinabayaan na lamang ng kanilang mga anak. Amen? Amen? Realidad po yan, mga minamahal ko ng ating lipunan. At ang masakit, mga minamahal ko, kapag wala nang pakinabang para sa kanilang mga anak, ay talagang pinagpapasapasahan na lamang sino ang mag-aalaga. At kapag bedridden na, may sakit na mga minamahal ko, ang tingin na nila sa kanilang mga magulang ay liability na. Amen? Ayaw ng alagaan, samantalang inalagaan tayo ng mahabang panahon. Realidad po yan, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi ng, hindi kasi maruksara ng saman at siya. Gaganti ba tayo, mga minamahal ko? Pakatandaan po natin, mga minamahal ko, anuman, mga minamahal ko, hallelujah, ang nangyari, hindi man nila talagang nagampanan yung kanilang pagiging magulang ng tama dahil, mga minamahal ko, sa sitwasyon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang naipit sila, mga minamahal ko, amen? Marami pong dahilan, mga minamahal ko, pero hindi po natin maiaalis ang katotohanan nanggaling pa rin sila. Amen? Nanggaling pa rin tayo sa sinapupunan ng ating pong mga ina. At nariyan ang pangangalaga ng ating pong mga mahal na ama. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayo mga minamahal ko. At narito naman ang ating beloved brother Alvin Reyes sa kanya pong patotoo. Ating beloved elder. At maganda na po ang ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Di po yata siya na-inform. Palakpakan muna natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Narito po ating mga beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat, ang pagpaparangal, ang kapangyarihan para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga. Ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, at maging sa ating pong mga beloved elder, sa lahat po ng mga beloved pastoral worker,
at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga baguhan, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Praise the Lord po. At ako po'y bumabati mga minamahal ng Happy Mother's Day po sa lahat po ng ina ng tahanan. Praise the Lord. Purihin po ang Hallelujah. ating pong pinakamalaping Jesus. At muli, mga minamahal, akin pong aalalahanin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamalaping Jesus sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa inyong abang lingkod, mga minamahal, at sa pagparuot pa rito, sa pagbabiyahe, mga minamahal, lalong-lalo na sa aking uri ng trabaho, ang nagdi-deliver po, mga minamahal, ng mga parcel, sa mga online selling, mga minamahal, talagang dinideliver ko hanggang Malasiki, Bayambang, Alcala, sa Orbes, sa Basista, po minamahal. Nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating pong pinakamamahal. Amen. Hallelujah. At alalahanin ko po muli, mga minamahal, ang kabutihan natin dakilang Diyos, ang inyong bang lingkod noon, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo, kasama po sa mga kaguluhan, miyembro ng fraternity, mga minamahal, sapagkat iniisip ko noon, mga minamahal, na parang nakasandal ka sa pader kapag miyembro ka ng fraternity, mga minamahal. Subalit, maling-mali po ang iyong abang likod, mga minamahal, sapagkat doon po ako natutong magbisyo, gumamit ng marijuana, uminom ng alak, mga minamahal. Talagang naging magulo, mga minamahal. Kapag nasa impluwensya kami ng alak sa kayong marijuana, mga minamahal, talagang umaalis pa po kami, mga minamahal. Dumadayo pa kami sa ibang lugar para lamang po manggulo, mga minamahal. Manakit ng tao, manuntok, mga minamahal. Yan po ang buhay ng iyong abang lingkod noon. Subalit, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat at nagpupuri sa atong pong pinakamamahal na Jesus, at ako po ay kinahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ginamit po yung akin pong beloved wife. Isinama po ako dito sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, ang aking buhay, binago po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At alalahanin ko Amen. Hallelujah. purihin po ang ating pong pinakamalaping Jesus. Alalahanin ko din po, mga minamahal noon, ang iyong bang lingkod, bagamat nakapagtapos po, mga minamahal, sa kuliyo, kapag ako'y nag-a-apply, mga minamahal, ay hindi po ako tinatanggap sapagkat nauna po yung aking paglalakwat siya noon. Nung aking lagpas na ng 30, mga minamahal, nung ako po ay mag-apply sa trabaho. Hindi po yun sa aking sarili, mga minamahal, kundi talagang sinabihan po ako ng aking magulang, mga minamahal, maghanap ka na ng trabaho, sabi ng aking magulang, mga minamahal. Kapag ako'y nag-apply, mga minamahal, hindi po natatanggap ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sapagkat over-age na din po, mga minamahal. At ang yung aking sinasama na medyo bata-bata pa sa akin, mga minamahal, yun po ang natatanggap, mga minamahal. Subalit, naging iba po yung aking sitwasyon nang ako po ay maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Ang aking ginawa lamang, mga minamahal, inuna ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Aking napakinggan yung susi ng pagpapala, ang pagbibigay ng may katapatan ng ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Nung akin pong sinubukan yan, mga minamahal, sinubukan ko, nagtapat ako sa pagbibigay sa aking ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Hindi na ako naghanap ng trabaho, mga minamahal, sapagkat trabaho mismo pinalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Kung pinakamamahal na Jesus. At muli, patuloy po ako nagpupuri pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat kung hindi po ako kinahabagan ng ating dakilang Diyos, yung aking buhay, mga minamahal, ay talagang hindi ko alam kung sigurado, Beloved mga youth minamahal, and singles ang choir, ating buhay please prepare. talagang wala na po, mga minamahal. Balit, patuloy ako nagpupuri sa ating pong pinakamamahal Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak. Mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At napuntusan na naman, mga minamahal ko, yung grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang dapat po nating pasalamatan, mga minamahal ko. Hallelujah. Marami pong aksidente sa daan ang nangyayari, mga minamahal ko, na talagang mga kumikitil ng buhay, mga minamahal ko. Amen. Mga kalamidad na nangyayari sa ating pong paligid, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang kapag mga minamahal ko, nag-struck ika nga, mga minamahal ko, talagang grabe ang damage, mga minamahal ko. Pero grabe, mga minamahal ko, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal pa yun, ganun na lamang. Pinapanatili tayong malusog, amen? Safe, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga paglalakbay. Mga minamahal ko, more than enough, mga minamahal ko, hallelujah, na blessing, mga minamahal ko, na dapat po natin ipagpasalamat. At habang naghanda, ating beloved youth and singles choir, tayo na munang lahat ay tumayo, tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal pa yun, Yesu Cristo. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, I would like to hear me boast. If you're looking for my glory and the things I treasure, and I have to tell a story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand in that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. And Jesus loves me too. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa mga sumadalito, mga minamahal ko, ating samahan ang mga pili, mga hanay ng mga kabataang ito na pabilang sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir combined. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po sa lahat po ng bumubuo ng kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir. Kami po ay taus-pusong nagbibigay ng bati sa ating mga beloved mama, nanay, mami, tita, lola ng isang happy Mother's Day po. Praise the Lord. Hallelujah.
washing over all our sin. The people sing, the people sing. Hallelujah, hallelujah. I see a generation rising up to take their place with selfless faith, with selfless faith. I see a new revival stirring as we pray and sing. We're on our knees, we're on our knees. Praise the Lord, hallelujah. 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 We go. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved youth and singles choir. Hosanna. It's an expression of praise and adoration, mga minamahal kong hallelujah.
na dapat kapag kinakanta, mga minamahal kong awiting yan, mga minamahal kong hindi man lang tumutulong ating pong mga luha, then hindi natin nalalaman ang tunay na kahulugan. Amen? At the next time na awitin yan, mga minamahal ko, hallelujah, isa puso po natin, mga minamahal ko, sapagkat yan, mga minamahal ko, ang aawitin ng mga anak ng Diyos doon sa kalangitan. At kapag hindi po natin mga nakakabisado, mga minamahal ko, mga awitin na ito, mga minamahal ko, then, paano? Amen? Ang ating pong mga minamahal paglilingkod dito sa lupang ito, mga minamahal ko, bilang paghahanda, bilang preparasyon. Amen? Sa lahat ng gusto ng langit, magsabi ng praise the Lord. So alamin po natin, kabisaduhin po natin, mga minamahal ko, yung mga kahulugan ng ating mga inaawit, mga minamahal ko na mapapuring awitin. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Priscilla Gonzales. At pagkatapos po nila, mga minamahal ko, yung special number, natatanging bilang dedicated to the mothers, mga minamahal ko, hallelujah, na nagsa-celebrate ng kanila pong mga araw sa ngayon. Praise the Lord, hallelujah. Maganda rin po ating beloved brother Fernando de Guzman at ating beloved sister Christian Bigao. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapabuot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Sim Almeida. Ganun din po ang buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang araw po. Akin rin pong binabati ang mga ina ng tahanan ng isang Happy Mother's Day. Praise the Lord. Ako Hallelujah. po'y napapasalamat na noon po ay nung magkaasawa po ako, nagnanais po rin po akong na magkaroon ng isang anak. Kasi po, running 30 na po ako nung mag-asawa po, mga minamahal. So nagnanais na po ako na magkaroon agad ng anak. Hanggang sa ipinanganak ko po ang una ko pong anak. Tunay nga po na nahihirapan po ako. Hanggang sa bahay lang po ako nanganak po, mga minamahal. Tunay nga po na hindi po umiyak po yung bata nung isinilang ko po, mga minamahal. Napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na mahal na Panginoon, sapagkat tunay nga po, mga minamahal, sa unat panalangin ng ating mahal na pastor, ganun din ang mga beloved workers, at maging sa mga elder na nandoon po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na binigyan buhay ang aking anak po. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ngunit nga po sa pangalawa ko pong baby po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng mga sakit po, mga minamahal, na almoranas, UTI, sore throat po, mga minamahal. Talagang nahirapan po ako, mga minamahal. Subalit, dahil rin po sa pagkukulang ko, mga minamahal, hindi po ako dumadalo po, mga minamahal. Tunay nga po, ang Diyos ay mahabagin, mga minamahal. Lahat po niya, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan lamang po ng pagsisisi, mga minamahal. Tunay nga po na isa rin po ngong nagsasabi po, mga minamahal, na tunay nga na pinagaling na nga ako po ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi ko na po yun nararanasan mula ngayon po, mga minamahal. At akin pong sasariwan po, mga minamahal, kasi matagal na panahon po, mga minamahal, na hindi ko po napasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, ilang years na po, mga minamahal, mahigit 1 dekada po, mga minamahal,
na natago po mga minamahal nung ginagamit nung krusada po sa lupaw mga minamahal. Tunay nga po na hindi ko po napasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa amin, sa pamamahagi po ng leaflets po mga minamahal sa isang lugar po mga minamahal. Sinalakay po kami ng maraming aso mga minamahal. Tunay nga po na hindi po namin alam ang gagawin po namin. Bali yung pananggalang po namin yung payong lang po mga minamahal. Tunay nga po na humingi kami ng tulong sa mga manggagawa po mga minamahal. Subalit gusto po nila itumindig po kami sa pananampalataya po namin. Subalit tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kahit na nangangalit na mga aso po mga minamahal, sa sounding lang po mga minamahal, pinatunayan ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinatahimik yung mga aso na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakahabang panahon po yan na nakatago po mga minamahal kasi po nahihiya po ako. Subalit, ito ng pagkakataon po na ibukas ko po ang bibig ko na magpasalamat sa ating pinakamamahal That's na right. Panginoon Hallelujah. sa pag-iingat po niya kahit maging sa disgrasya mga minamahal, nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon ang salitang hallelujah po mga minamahal ay makapangyarihan sa lahat po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nung mapapadako po ako sa tahanan ng isang elder po mga minamahal sa mga taram. Tunay nga po na naligo po kami sa ilog po na kilala po sa mga taram po mga minamahal. Tunay po na unsafety po yung lugar na po yan sa mga maging sa mga nakakatanda, lalo na po sa maging mga bata, lalo na po sa mga bata po mga minamahal kasi po walang grills po mga minamahal. So yung pamangkin ko po na apo ng elder po na ginagamit po na children's choir po, nahulog po mga minamahal. Tunay po na naghallelujah lang po ako mga minamahal. Nandiyan po ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon na pag-iingat po mga minamahal. Ni isang galos o pilay man lamang po mga minamahal ay wala pong nararamdaman po ang aking pamangkin po mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala niya sa material, financial, physical, at higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lamang po ang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Priscilla Gonzales, sa inyo pong patutuong yan. Tunay nga po mga minamahal ko, kaya po ng ating pong napakinggan, hindi daw nararapat itago, mga minamahal ko, ang ating pong mga patutuong ito, mga minamahal. Amen. Pagkos sa ating po ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipagsabi, mga minamahal ko, ilahat, ipahayag, mga minamahal ko, hallelujah, para sa kalwalatian ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Hindi po nalulugod ng mga Panginoon na ating itago, mga minamahal ko. Amen. Ang mga patutuong ito sapagkat magiging walang saysay. Ang gloria, ang kapangyarihan ng mga Panginoon ay nakatago at hindi dapat. Amen? Amen? Sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng Psalms o aklat ng mga awit, kabanatang 40, ang talata ay, yes, mga minamahal ko, hindi ko ikinubli ang katwiran sa loob ng ang iyong katwiran, sa loob ng aking puso, aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag itago, mga minamahal ko, huwag sarilinin ang mga patutong ito sapagkat mga minamahal ko, hindi po malulugod sa atin ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito po ay patuto mismo na ating pinakamamahal na Panginoon, ipinagkatiwala lamang sa atin. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at tayo po ay darako sa special number ng ating mga beloved singers, mga minamahal ko. Amen? At para ito mga minamahal ko sa ating pong mga minamahal at mga ginigilim na mga mamis, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapaabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will de Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran. Ako po yung lubos-lubos na bumabati na po ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagkakataon po ngayon po, mga minamahal na tayo pong lahat ay naririto na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lalo po sa espesyal nga po na araw na to, mga minamahal, dahil nga po, nais ko na rin pong kunin ang pagkakataon pong ito, mga minamahal, na batiin po lahat po ng mga ilaw ng tahanan sa ating pong mga beloved na mama, lahat po ng mga lola, lahat po ng mga nanay ng isang happy Mother's Day po sa ating Praise the pong Lord. lahat. Hallelujah. At tunay nga po na nagpapaabot rin po tayong lahat ng pagbati sa ating pong beloved Mama Dear po at sa ating pong beloved Ate Les, na tunay nga po na hanggang ngayon po ay ating pong inaalala ang kanila pong mga turot aral. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus para po sa ating pong mga beloved na mga mama, galing po sa mga anak, nais po naming alayan ng mga makalangit na angwitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May bagong kabanata
higit pa sa nalalaman, higit pa sa naiisip, higit pa sa aming hiling, ang kaya mong gawin, ang kaya mong gawin sa araw na to. May panibago sa araw na
mama, auntie, tita, lola, mami. Isinulat ko ang tulag ito para sa iyo. Tulang ibinalot ko ng mga letrang may pagmamahal ng buong buo. Naalala ko dati nung ako'y pasli. Siguro mga ganito kaliit. Ako'y masayang kumakanta at ang mga kamay ay ikinakaway. At ako'y tuwang-tuwa dahil pagkatapos ay makakatanggap ako ng perang kahel, 20. Pero sa paulit-ulit na pangyayari, aking nadiskubre na ang gaang sa dibdib ko'y nagaganap at ang kasiyahang sa mga mata ko'y kumikislap ay hindi dahil sa aking natatanggap na perang kahel, kundi dahil sa namumuong pangarap na balang araw gusto ko rin maging ikaw. Oo, maging ikaw, maging ilaw. Ilaw na nagpapaliwanag kung ano ang tunay na kahulugan ng salitang liwanag. Ang ilaw na nagturo sa akin kung paano lumakad, humakbang sa makadiyos na landas patungo sa hinahangad. Ang ilaw na nagturo sa akin kung paano magbasa, hindi lamang ng mga letra, kundi pati na rin ng pangangailangan ng iba. Ang nagturo sa akin kung paano magbilang. 1, 2, 3. 1, 2, 3, tinuruan mo akong tumayo sa wasto at tamang prinsipyo. 4, 5, 6, tinuruan mo ako na ang galit ay hindi dapat itinatanim. 7, 8, 9 at 10, aking napagtanto na ang salitang tahan ay ang ugat ng salitang tahanan. Kaya salamat, Inay. Salamat sa pagiging ilaw. Salamat sa mga lapay noon at merong ikaw. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved selected choirs, singers. Surprise number po pala mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang natatanging presentasyon mga minamahal ko para sa ating pong mga ina. Amen. Speaking of mga minamahal ko, yung pusong ina. Akala natin mga minamahal ko, soft-hearted, di po ba? Madaling lambingin. Akala natin mga minamahal ko, very lenient, mga minamahal ko ang ating pong mga ina. Pero deep inside, toughy po yung mga yan. Amen? Kasi mga minamahal ko noon pa lamang, mga minamahal ko na talagang tayo po, mga minamahal ko dinala sa kanilang sinapupunan. Actually, yung pag-deliver mo ng isang sanggol, mga minamahal ko,
ay napakadelikado. Sabi nga, nakabaon na yung kanilang isang paa sa hukay. Amen? Pero ginagawa po nila out of their unconditional love. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po may mga karamdaman, sino po yung nagpupuyat na madalas? Sino po yung nagbabantay at hindi talaga natutulog? Ang mga ina. Amen? Palakpakan po natin mga ina, mga minamahal ko. At sa mga ina, mga minamahal ko na nandoon sa malayong lugar, mga OFWs, mga minamahal ko, akala ninyo, mga minamahal ko, sakripisyong matatawag. Masakit para sa isang ina, mga minamahal ko, na ang kanyang inaalagaan, inaaruga, ay hindi po niya mga anak, pero napipilitan siya. Sapagkat mga minamahal kong walang ibang inaalala kundi yung ating kapakanan. Amen? Para tayo po mga minamahal mai-provide ng ating po mga pangangailangan. So mga minamahal ko, take time to call your mom, mga minamahal ko na nasa malayo. Amen? At talagang masasabing mga minamahal ko, hallelujah, hero. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nagsasakripisyo mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating pong kapakanan. At mga minamahal ko, wala nang papantay sa pag-aaruga. Amen? Walang kondisyon na pagmamahal ng isang ina. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at patuloy tayo mga minamahal ko down to the last two mga minamahal ko na maghandong ng kanilang pasasalamat. Narito po ating beloved brother Fernando de Guzman at ang huli po ay ating beloved sister Christian Vigao. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasalamat, pagsamba, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang, beloved Pastor Will D. Almeida at ganon din sa kanyang mga alala, turo at aral, ating beloved Assistant Lina C. Almeida at ganon din sa kanilang lahat ng family, Almeida children, mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa mga beloved, manggagawa, sa pangangasiwa ng ating beloved, ordained preacher Bobonier, sa kanyang anak, mga minamahal. At ganoon din sa ating minamahal na beloved elders, mga minamahal, sa lahat ng mga manutog, mga awit, at ganoon din sa inyo mga minamahal, narito, mga minamahal, ako'y bumabati sa iyo ng isang magandang umaga na hapon na po, mga minamahal. Ako po rin ay bumabati sa inyo ng happy Mother's Day, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po ang lahat, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat at naluluwalhati sa ating pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesucristo sa kaligtasan na ito na ibinigay niya sa oras pong ito, mga minamahal. Mga minamahal, nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, ako po rin, mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Ang aking mga magulang, ang aking mga kapatid, doon po sila nagtrabaho, mga minamahal. Kami po, sa aking pagkatao noon, mga minamahal, nabalutan na rin po kami ng mga karamdaman, mga minamahal, bata pa kami, hanggang sa aking mga magulang, mga minamahal. Umasa po kami sa mga gamot, mga minamahal. Ngunit hindi po nagtagumpay ang aking mga magulang, mga minamahal. May reliyon din po kami na pinanggalingan, mga minamahal. Ngunit wala din po, mga minamahal. Kahit saan din po kami umanap ng mga lunas. Pupunta rin po kami dyan sa Manawag. Sabi nila, mga minamahal, yung tubig daw nagpapagaling. Ngunit wala po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, taglay ko po ang mga bisyo nito. Maaga rin po ako nagkabisyo, mga minamahal, dahil po sa aming lugar, mga minamahal. Nakita ko na rin po ang lahat ng mga trabahador doon po, mga minamahal, mga bisyo po, mga minamahal. Wala pong pagbabago. Doon po, maaga po akong uminom ng alak po, mga minamahal. Nabarkada po ako, mga minamahal. Hanggang sa dumating sa buhay ko, mga minamahal, may okasyon po, mga minamahal. December po yon, mga minamahal, ng gabi po, mga minamahal. Doon po ako
Uminom ng alak, mga minamahal, hanggang ako'y malasing, mga minamahal. Ako'y pumunta sa kabila ng tindahan, mga minamahal. Nandun po mga grupo, mga minamahal, nagiinuman, mga minamahal. Doon po napaaway po ako doon, mga minamahal. Ako po may daladalang baril, mga minamahal. Ngunit hindi sa akin po yon, mga minamahal. Hanggang po sa ako'y napaaway, inuli po ako ng security guard, mga minamahal. Gabi po yung alas 12 ng gabi, December po yun, mga minamahal. Ako po, inuli nila, sinakay nila po ako mula sa mismong kuto hanggang sa Masinloc, mga minabinyahin nila po akong gabing-gabi po yun, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa kalaksingan ko po, mga minamahal, hindi ko na po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Hanggang ako napunta sa kulungan, mga minamahal. Nagsisinilang po ako, bet narito ako. Niisip ko yung mga ginawa ko, mga minamahal. Hindi na rin po ako nakabalik sa Sambales, mga minamahal, sapagkat ako'y ban na, mga minamahal. Hanggang umuwi na po ako dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Doon po ang mga problema sa akin, dumating po yun, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan. Kahit saan-saan na po ako nagpunta, naghahanap ng trabaho hanggang sa Maynila, mga minamahal. Lahat ng nakikitaan ko sa trabaho, wala din po, wala po rin napupunta, mga minamahal, napupunta lang sa bisyo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na kilala sa ating mahal na Panginoon. Siya po ang nag-akay sa akin sa gawain ito, year 1997, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, pinunta niya po ako dyan sa dako ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight po yun, mga minamahal. Ang aking naramdaman, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal, galak na galak po ako, mga minamahal, at lumuluha. Nakita ko po yung mga kapatiran, nagpupuri at umaawit sila. Kakaiba po yung aking naramdaman, mga minamahal. Hanggang sa umaga po yun, mga minamahal, ako po yung nagpabautismo sa ating pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Tinanggap ko po siya, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagpatuloy, mga minamahal. Ang aking mga kababayan, mga minamahal, talagang nandun po yung kagalakan ko sa kanila, mga mahal. Sana makakilala rin sila sa mahal na Panginoon. Ganun po yung pakiramdam ko at kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganun din po sa mga karamdaman, ito po pinagaling din po ng ating mahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking bisyo dahil po sa aking pagdalo, mga minamahal. Naunawaan ko po ang kanyang salita, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, unti-unti niya pong inaalis ang aking bisyo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, hindi na rin po ako nakatikim. Iniingatan po ako ng katuwiran ng ating Panginoon Jesucristo. Salamat sa mahal na Panginoon. At sa buong isang linggo, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang aking kalakasan sa pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal. At ganun din po sa pagpapala, sa pagbibigay, mga minamahal. Pag may natatanggap po akong mga pagpapala, ito po binibigay ko po yung ikapu at handog. Sapagkat ito ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya salamat po sa ating mahal na Panginoon Jesus. Sa kabagan niya sa akin, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito ako'y nakatayo, mga minamahal. Sa pangunguna't panalangin ng ating beloved Pastor Will D. Almeida, kabalikat ng mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat kapurihan, pasalamat, pagluluhati sa ating pangalan ni Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa inyo pong patutong yan. At ang talagang pagbabago ng ating mga pinakamamalapay sa ating mga buhay na dating walang direksyon, dapat po talaga natin ipagpasalamat yan, mga minamahal ko. Amen? Na naging kapakipakinabang po tayo, mga minamahal ko, sa ating mga pamilya at sa lipunan nating ginagalawan. Patuloy tayo, mga minamahal ko, down to the last mga na magda-testify. Natin naman po ating beloved Sister Christian Bigaong at maghana na po ating beloved Jesus Finest Generation of White. Pumalakpak muna tayo muli, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
po lamang papabutin po ang pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ng pagbati sa kanilang beloved children, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyong po mga kapatiran, baguhan man po datihan, maging po sa mga live webcast viewers po natin, at maging din po sa mga beloved mama, lola, mga tita, lahat po. Na celebrate tayo ngayon nagbabati po ako sa inyo ng Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa araw na to. Nung ako pong sariwain, nung ako po dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po, pinahirapan po ng karamdaman yan. Tunay nga po na nakikita po ng aking beloved loved ones na nahihirapan ako that time, na dinadala po nila ako sa mga doktor at binibigyan po ako ng pampahid at tabletas. Ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. Maging po sa mga albularyo, lumapit na rin po kami. Ngunit wala pa rin kagalingan yung aking karamdaman pong yan. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung ako po'y naabot ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at nakadalo po dito po sa San Carlos Outreach, dito po sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po'y nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay nga po yung karamdaman ko pong skin allergy ay talaga pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Magpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa himala din po sa aking beloved mother. Dahil noon po siya po'y tinabuan po ng bukol sa magkabila pong breast po niya. That time po, nung pina-check up po siya dyan sa may dako po ng Villa Flor, ang findings po ng doktor ay kailangan po daw operahan siya para mawala po yung bukol po na yan na nasa kanyang breast. Tunay nga po that time po, wala po kaming ibang ginawa kundi dumalo, nanalangin at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung week before po nung kanyang operation, nariyan po na in-undergo po siya ulit ng test upang malaman po nila kung saan po yung part na kukunin po nila. Nariyan po na nung lumabas po yung test, yung doktor po nagulat dahil po hindi na po kailangang operahan ng aking beloved mother. Nariyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung noon po magulo ang aming buhay dahil po sa bisyo ng aking beloved father na sa tuwing holidays po wala po siya sa aming tahanan. Diyan po sa mga barkada po niya nagiinom po ng alak. Tunay nga po na that time po nung magulo po yung aming pamilya, tunay nga pong napakalungkot po nung aming pakiramdam that time. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak. Tunay nga po na isinaayos din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aming pong pamilya. Pinatahimik po ito at may kapayapaan na po sa kalagitnaan po na aming pamilya. Kaya papasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maging din po sa panahon po ngayon na nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemya. Mahigit 2 years na po tayong nasa kalagitnaan ng pandemya. Nariyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil palagi pong ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lahat po ng aming mga pangailangan. Tunay nga po yung kalakasan po na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sa buong pamilya po namin. Maging din po sa lahat po ng aming mga pangailangan, yung mga hinihiling po at mga hindi na po hinihiling ay talaga yung pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nariyan po yung araw-araw na panibagong buhay na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako higit ang pagpapalang espiritual na yung abang lingkod din po ay ginagamit bilang isang maawit sa kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! God bless you, beloved Sister Christian Bigaong, for that blessed testimony. At talagang mga minamahal ko, wala tayong mahihiling pa mga minamahal ko. Bagamat talagang nariyan, mga minamahal ko, na hindi pa rin talagang nawawala ng tuluyan yung COVID-19. Amen? Meron pa rin mga minamahal ko, pero ang talaga ipinagpapasalamat po natin mga minamahal ko, narito pa rin tayo. Patuloy ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? At sa ating pamilya mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal Panginoon. That's it mga minamahal ko.
Yan nga pinakamahalagang bagay na kung minsan nakakalimutan natin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung kanyang pag-iingat. Medyo nakatuon minsan ang ating pong mga pansin, mga minamahal ko sa mga material na pagpapala, mga minamahal ko. Pero mga minamahal kong tutuusin, mga minamahal ko, amen? Halagang hindi naman tayo pinababayaan ng mahal Panginoon. Amen? He's meeting all our needs, mga minamahal ko. Kaya narito pa rin tayo, mga minamahal, patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At this point in time, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay tumayo na. Mag-concentrate, mga minamahal ko, we see to it na talagang maramdaman po natin ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Para hindi po masayang ang ating pong ginawang worship, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, atin na pong binibigay mong pagkakataon. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong buwabati sa ating pong Beloved and Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong Beloved Ate Lesnier, at sa lahat po ng Mama, Nanay, Tita, sa lahat po ng ilaw ng tahanan, kami po ay taos-pusong buwabati ng Happy Mother's Day po.
will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its riders fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its riders fell into the sea. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me, for me, Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. When trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't fret. My God has never failed me yet. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't worry to fight because The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Glory to God in the highest praise. You are the Lord
get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see inside of me, I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cried for just a while, 'cause deep inside there's are more. The warrior is a child. Unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies that lay me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and pray for just a while, 'cause deep inside there's are more. The warrior is a child. Lately, I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong behind my years, but they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside there's are more. The warrior is a child. Unafraid because God's armor is the best, but even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreats, but they don't see all my enemies, I lay them at His feet. They don't know that I come running home when I who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside there's a
The warrior is a Hallelujah! and they don't know. Hallelujah! Yes, Lord! Worship you, God! Praise Jesus! We worship you, Lord! Bless you, bless you, bless you, bless you! The warrior is a child. They don't know that I come running home and I put them. They don't know how big It's so much bigger, God! is a road. I drove my son Hallelujah! Hindi kami karapat-dapat! Hallelujah! Tumanggap na masagal ang pagpapala! Hallelujah, God! is a child. And they don't know that I can run and home when I fall down. They don't know who picks me up when someone is around. I drove my son again on this way. 'Cause deep inside this harbor, the warrior is a child. Habang patuloy nating awitin ang awiting yan, maminamahal. And they don't know. First stanza, second stanza. Tayo magipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandito siya sa ating kalagitnaan. Kailangan natin magipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Humingi tayo ng tawag sa lahat ng ating nagawa ng mga pagkakamali. Winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond their years, but they don't see inside of me. I'm hiding on my Yes, Lord! Puro ang Espiritu, sinagod sa Lord. Puro ang sins, sinagod sa Lord. when they fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. And they don't know that I go running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. Unafraid, because this armor is the best. Even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. Hallelujah! Retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at His feet. They don't know
picks me up when nowhere is around. I drop my sword and cry, for there's no one. 'Cause deep inside this I'm born. The warrior is a child, and they don't know that I can run home when I fall down. They don't know who picks me up when nowhere is around. I drop my sword and cry, fortress away. 'Cause deep inside this I'm born. The warrior is the child. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, dumadaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, man ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakila, pasasalamatan, inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasi dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, dakilang pasasalamat ang inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, para sa iyo ang aming awitin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, Brother Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Walang hanggang pasasalamat ang palagi nating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi mabayaran, maminamahal na salapi ang talagang kanyang banal na presensya kapag kumikilos sa ating kalagitnaan. Amen. Yung kagalakan na talagang parang sasabihin natin, maminamahal, na totoo yung
lagi nating sinasambit na dito pa lamang sa lupa ay langit na rin. Amen. Amen. Kapag ating naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, talagang masasabi mong parang nasa langit ka na. Amen. Amen. Isang mapagpalang hapon ang aking pinapabot sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran. Mayroon tayong mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ng masabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At magandang hapon na po sa ating minamahal iniibig na mga kapatiran, sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. At ganun din ating pinapabot ang ating tao sa puso at marubdob na pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear Lina C. Almeda, sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, ang sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating kasama, at sa lahat ng mga Kristiyano na nakapanood, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang diyan sa ibayong dagat sa ating live webcast. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. At sa mga sumandaling ito, mga minamahal, ay narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay, ang kahalagahan ng iyong pagbibigay ng kasapong bahagi tandog. At maminamahal, akin lamang pong ulitin yung aking pinaliwanag last overnight dahil marami pong wala at hindi nakakasama. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 5, at diretso na po tayo dito sa versikulo 4 at 5, maminamahal. Ganito po ang ating pong mababasa, pakiplas po sa Tagalog. Now, when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep, and let down your net for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night, and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa tagpong ito, maminamahal, ay buong magdamag na Malakaya, nangingisda po ang mga mangingisda sa pangunguna ng apostol. Bago naging apostol si Apostol Pedro, maminamahal si Simon Pedro, ay buong magdamag sila na Malakaya, nangingisda. At sa buong magdamag, wala po silang na huhuli. At nagtaka sila, maminamahal, nung sila'y padaong na, naglilinis ng kanilang net, ay lumapit ang mahal na Panginoon at ang sabi ng ating mahal na Panginoon, Simon, pumalaot ka ng kunti doon sa malalim ng kunti at ihulog mo ang iyong lambat. At sabi ni Simon Pedro, ni Apostol Pedro, maminamahal, bago sila naging apostol, mahal na Panginoon, magdamag kaming na Malakaya, magdamag kaming ng isda, wala kaming naphuli kahit isa. Ngayong araw na, umagang-umaga na, pinapupunta mo ako doon sa little bit deeper, doon po sa unahan na medyo malalim-lalim. Ang sabi ni Apostol Pedro, maminamahal, hallelujah, dahil sa iyong salita, gagawin ko, mahal na Panginoon. Susundin ko, mahal na Panginoon. Inulog po yung kanyang lambat at maya-maya lamang, maminamahal, nagulat po ang apostol ng Diyos dahil punong-puno po yung kanilang lambat ng isda. At ang sabi ng banal na kasulatan, halos magkandapunit na nung kanilang inahon ito, punong-puno ang kanilang mga sakyan. Kanila pa pong tinawag yung kanilang mga kasamahan na walang huli. At lahat po yun, maminamahal, halos magkagiba-giba ang kanila pong mga bangka, ang kanila pong mga lambat, ay halos sa sobrang dami ng isda. Kung atin pong pansinin, mayroon po itong napakalaking kaugnayan sa ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Di po ba nung araw, nung ating makilalang mahal na Panginoon, walang-wala tayo, punong-puno tayo ng karamdaman, may mga problema tayo, amen? Mga negosyante tayo, maminamahal na palubog, mayroon pang gusto ng magpakamatay dahil
sa kabila ng kanyang pinag-aralan, sa kabila ng kanyang natapos, hindi siya makapaghanap ng trabaho. Amen? Amen? Wala tayong pagkakaiba nitong ating binasang talata. Nung tayo'y kumilala sa ating mahal na Panginoon, na ang sabi rito, maminamahal, bakit hindi natin subukan? Itong pagbibigay, ito po ang susi ng pagpapala. Ang sabi po ng propeta ng Diyos, maminamahal, hallelujah, sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga salita ng Diyos at pakinggan ninyo, gawin ninyo ang aking sinasabi. Ang sabi ng propeta ng Diyos, magbigay kayo ng inyong ikasampung bahagi handog, tumbasan mo yung 10% na ikapo para may handog ka to make it 20%. Nung ginawa po natin ito, maminamahal, way back 1975, nung itinatag ng Diyos ang ministeryong ito, sinugo ang ating mahal na pastor, ipangaral ang mabuting balita, ipangaral itong pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakarating ang gawaing ito dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, at tayo ang nagiging bunga. Anong pagkakaiba doon sa sinabi ng mahal na Panginoon? Pumalaot ka, Pedro, doon sa unahan, ihulog mo ang iyong lambat at mapupuno ka ng mga pagpapala. Ganon din, maminamahal, magbigay ka ng iyong ikasampung bahagi handog at ang sabi ng propeta ng Diyos, pasasaganain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Everybody shout, praise the Lord! Insan, maminamahal, yung kalungkutan, kahit anong pangangaral sa atin, sunod-sunod po yung ipinangaral sa atin about joy. Amen. Yung kagalakan, hindi natin masusumpungan. Pero kung iyong susuriin ang sinabi ng Biblia, ang kagalakan, maminamahal, ay bunga lamang po yan ng Santong Espiritu. Kapag ikaw ay mapuspos ng Santong Espiritu ng mahal na Panginoon, ikaw ay magkaroon ng bunga niyan, yung kagalakan. Ano pa, maminamahal, ang kulang? Ang mga Kristiyano kasi kahit anong pangungusap, hindi pinakikinggan itong napakahalagang bagay. Walang kakayahan ang mahal na Panginoon alisin ang mga mananakngal sa ating mga buhay kung hindi natin sundin itong pagbibigay ng may katapatan. Ang sikrito ng kaligayahan, ang sikrito ng grabing joy. Lagi kang magagalakin. Rejoice evermore, ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay magbibigay na ng may katapatan. Bakit? Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11, kapag dinala mo ang kanyang ikasampung bahagi handog, pag-aari ng mahal na Panginoon, Leviticus 27:30, sa kanyang kamalig, ibuhos ng mahal na Panginoon ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ang sabi ng Biblia, sasawayin niya ang mga mananakmal. Ang kalungkutan po ay hindi po sa Diyos yan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang mga Kristiyano hindi halata, may pera o wala, pareho yan, nakangiti, may ngiti ang labi, lalo na kapag matapat yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo yung mga patutuo? Tuwing linggo, tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, pag nakabarong na ang mga Kristiyano, sinasabihan sila, saan na naman ang aking kapitbahay pupunta na naman sa kasal. Hindi nila alam, ang pinupuntahan ng mga Kristiyano ay dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Akala mo talagang maraming pera dahil laging nakabarong. Talagang spotting. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Pero walang-wala. Maligaya siya kapag siya ay naging matapat. Dahil ang pinakaugat, ang puno, maminamahal, ng pagkaroon ng kaligayahan, ang sabi ng banal na kasulatan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay maging matapat sa iyong pagbibigay ng ikasampung bahagi handog, hindi ka nanghihinayang, hindi ka nagdadalawang isip. Dahil ang sabi ng Biblia, double-minded person is unstable in all his ways. Magalakin ka, masayahin ka na nagbibigay ng pag-aari na malapay ikasampung bahagi handog sa lahat ng iyong tinatangkilik. Kung kumikita ka ng 1,000, ang 200 ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung kumikita ka ng 10,000, ang 2,000 diyan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pinadalhan ka ng iyong allotment, galing sa iyong anak, nagtatrabaho sa ibayong dagat. Ikaw ay mayroon pong
mga tinatangkilik na tinatanggap, like for example, sa mga senior citizen. Kahit 500 lang po yan. Yung 100 po dyan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapag nagawa mo po ang mga bagay na yan, nagagalak ang mahal na Panginoon, bibigyan ka rin niya ng kagalakan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Papalitan niya ng kagalakan ang iyong katapatan. Amen. Ang sabi nga ng Biblia, subukin ninyo ko sa mga bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Karamihan sa atin, mga minamahal, kahit anong pagpapaliwanag, kahit anong mga halimbawa na atin pong binabalangkas, para bagang naririnig lang natin sa kaliwa at pinapalabas sa kanan. Kung atin kayang namnamin yan, atin kayang pagbubulay-bulayan yan, kung gaano katotoo. Nung araw, mga minamahal, ang sabi ng ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear, ngayon, kayong mga manggagawa, medyo tiis-tiis muna tayo. Darating ang araw, lahat kayo magkaroon ng mga sasakyan. O, tingnan niyo mga minamahal, nangyayari. Andito lang kami sa pastoral. Ang mahal na Panginoon nagbibigay ng mga masasakyan, ng mga manggagawa, para makarating kung saan man kayo naroon kapag may mga prayer request, kapag mayroon tayong pinupuntahan. Amen. Ang sabi ng mahal na pastor, itong ating pastoral house sa Villarunet, ito'y magiging parking house na lang sa sobrang dami na sasakyan. Nangyari? Amen. Dahil hindi na tayo magkasya, pastoral house na lang at ginawa na lang parking. Dahil ang ating mga gawa, hindi na tayo magkakasya. Nandun tayo sa Luneta, nandun tayo sa Amoranto, nandun tayo sa Cunita Astrodome, nandun tayo sa malaking playground ng Marikina, kung saan tayo paikot. At ngayon, maminamahal, walang imposible sa ating Diyos na buhay kung maging matapat ang mga Kristiyano. Hindi lamang maminamahal, tayo palipat-lipat, bibigyan tayo ng maayos at magandang house of worship diyan sa dako ng Metro Manila. Ang inaantay po diyan ay ang mga Kristiyanong matapat. Dahil ang Diyos ay nangangako, 4:19 ng Pilipos, I will supply all your needs according to my riches and glory. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang pilak at ginto ay akin, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang Diyos ay nagpapayaman, ang Diyos ay nagpapadukha. Sundin lamang natin ang kanyang mga pinag-uutos. Deuteronomy chapter 15 verse 10, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Hindi ka gawing buntot, gagawin kang ulo ng mahal na Panginoon. 28:2 ng Deuteronomy, obertikan ka na masaganang pagpapala. Amen. Amen. Natunghayan ninyo, 2 taon mahigit na ang pandemya, pinabayaan ba tayo ng ating mahal na Panginoon? Ang ilan ay talagang tinamaan ng COVID-19, pero ang Diyos na nangako sa atin, inilalayo at pinagagaling yung ating mga kapatid na dinadapuan, na patunayan, maminamahal, na walang karamdaman dito sa lupang ito. Hallelujah, na ating kinalalagyan na makapinsala sa mga anak ng Diyos kung tayo lamang ay maging matapat. Ngunit, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, sa mga hindi tapat, sabi ni Hagay, trabaho kayo ng trabaho, negosyo kayo ng negosyo, pero yung pinagkakitaan, kulang pa rin. Gusto ninyong kumain, hindi kayo nabubusog. Gusto ninyong malalamigan, pero mainit pa rin. Amen? Bakit? Naglalagay kayo ng pera sa butas na bulsa. Bakit? Napakasimple lang ang pagpapaliwanag ng pagbibigay. Ang pag-aari ng Diyos ay ating ibabalik sa kanyang kamalig. Ating dalhin sa kamalig. Dalhin natin dito sa ating bahay-sambahan. Dito na ibibigay ang ating ikasapung bahagi tandog. Sa ganung pamamaraan, nangako ang mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, marami tayong mga kapatiran na pinapaalalahanan. Lagi ko pong binabanggit yan. Yung ating kapatid na may anak na nakapagtrabaho din sa dako ng Japan. Umuwi, milyones ang dala. Inuna yung pagbili ng sasakyan, inuna yung negosyo, ang kanyang responsibilidad bilang Kristiyano, ibigay ang ikasampung bahagi tandog, hindi niya inuna. Okay, nagnegosyo, naghanap buhay. Galing ng Dagupan, papuntang Tarlac,
May sakay-sakay na mga kanyang mga pamalagaya, yung kanyang negosyo, yung kanyang bagong saraw na bunggo. Nagbanggaan sila. Antimano yung kanyang anak, patay yung isa. Yung kanyang tatay, 50-50 yung driver. At yung isa pang anak niya, dahil 3 sila. O tingnan nyo, samantalang ilang daang libo ang sasakyan, plus negosyo pa, may nakitil pa na buhay. Samantalang inihiling lang ng mahal na Panginoon, 10 bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating iba pang mga naririnig na mga patuto, may kapatiran tayo na ipinapatuto, galing Saudi. Nagkaroon ng karamdaman. Pati yung ipon sa bangko, naubos. Pati yung kanilang mga inaalagaang mga baka, bininta, kulang pa, namatay pa. Ibinili lang ng kabaong at inilibing lang. Tingnan niyo po, samantalang kung maging matapat ka, ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi ang Diyos nag-a-add lamang, nagmumultiply ang mahal na Panginoon. Lahat ng iyong binibigay na 10 bahagi tandog, hindi yan kalimutan ng mahal na Panginoon. Ibabalik yan ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang nasa, ayon sa kanyang nais. Nangako siya na pasaganain tayo, pagpalain tayo, sumunod lamang tayo dahil tayo ay mga katiwala lamang. Ano mang mayroon tayo ngayon, ipinagkatiwala lang yan ng mahal na Panginoon. Anong sinabi ng 1 Corinthians chapter 4, verse 2? Ibig ng Diyos ang kanyang katiwala, kanyang masumpungang tapat. Kaya anuman ang iyong tinatanggap, anuman ang ating tinatanggap, gaano man kaliit, gaano man kalaki, ibigay natin ang pag-aari ng mahal na Panginoon, 10 bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkaloob, nang yan ba ipabasbasan ng ating mahal na Panginoon, pang tayo lubos na pagpalain. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapan ni Kristo. Pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa yugtong ito na pagbibigay namin kaputandog na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Upang ibalik po namin yung pag-arit ng loob ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. O Diyos, basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang bahagi nito, mahal na Panginoon. Pangako mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Isang dungawan sa langit, mahal na Panginoon, bubuksan mo ihulog isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Sasawayin mo lahat ng uri ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming mga kasalanan, mahal na Panginoon, sa mga nanunumbalik, mahal na Panginoon, maging sa kasalanan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, nagagamit mo iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pamamalakayan ng kaluluwa, mahal na Panginoon. Sa lahat, mahal na Panginoon, ang kaligtas at buhay na walang hanggan na pinangako mo sa piling mo sa kalangitan, mahal na Panginoon. Kaya patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay makantan, mahal na Panginoon, ang iyong pinangako sa bahaging ito at hindi mapasaloob ng sumpa, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, ang gagawin mong ulo, hindi buntot ang lahat na tinatangkilik na kaloob mo sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, mula sa negosyo, trabaho, ipanman, pananim. Lahat ng uri ng pinagkakitaan, mahal na Panginoon, maging mahipo ng kamay yung mga anak, pangako may pagpapalain mo din po, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon, kabagan mo din po, mahal na Panginoon, pagkaluban mo ng trabaho, o pagkakita na hindi makahadlang sa iyo sa imalang kapamaran man. Upang lahat ay yung mga anak nga lapay magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap mong ng iyong banal na salita sa buong sangkataon. Nang ibig mo ang lahat, makalam ng katotohanan, mahal na Panginoon, at sa iyong banal na pangalan lamang aming pinakamamahal na Panginoon. Susupan lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, iluluhod sa iyong banal na pangalan at sasambahin ka ng lahat ng tao, mahal na Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. At tunay na manahal na Panginoon, mananahan sa lupain, mahal na Panginoon, kapayapaan, kagalingan at kasaganahan, mahal na Panginoon, sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon, kaya lubos mong pagpalain ang yugtong ito, pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.
Pastor Anaz Ridge. God bless you, maminamahal, sa patuloy nating paging matapat. At bago ko po ibigay ang buong pagkakataon sa ating mga ngaral, ako man po maminamahal at ang aking buong sambahayan at ang Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan, ay taos puso pong bumabati sa lahat ng mga nanay, mami, mama, amen, lula, at sa ating pong beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa aking beloved sweetheart, at sa aking beloved mama, Nanay Luring. Lahat ng mga mama natin ay ating pinaparangalan sa araw na ito. Happy Mother's Day po. Purihin natin mahal na Panginoon. Kayo po ang mga nakasaad dito po sa aklat ng Proverbs, chapter 31, verse 10 up to 31. Kayo na lang po ang magbabasa dahil oras na ng pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Narito po ang kategorya ng ating pong celebration ngayon, yung virtuous woman. Nandito po sa Proverbs chapter 31, verse 10 up to 31. Basahin po ninyo sa inyong mga tahanan para malaman ninyo na kung wala tayong mga ina, isang tiyak na bagay, maminamal, wala tayo sa mundong ito. Tayo po na tayo tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po na tayo pumalakpak, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, dumalangin sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pangatong binibigay po sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, mga po lahat, humingi kami kapatawaran sa kami nasupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Huwag mo naman tignan ang aming nagawa ng pagkasala, kundi ang puso nagsisisi sa oras ito, mahal na Panginoon. Gawin mo kami karapat-dapat, tumanggap ng iyong mga salita, umunawa sa iyong mga salita, mahal na Panginoon. At sa iyong pagkasalita, lang isan mo yung mga salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin mo daloy ang pagpapalang espiritual. Sabi mo, mami naman na kapatid, sa dakong ito, lalo ang pumami naman ng mga bisita mo na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng mga disturbo sa pagkasalita ng Diyos. We can take us out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo, mami na mahal. At tayo po, mga minamahal, ay iayos natin, amen, ang ating pong ating sarili at ihanda para ating pumapakinggan ang mga salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga po lahat, mga minamahal, sa campaign tulta ng ating pong beloved preacher, ako po bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, maging sa ating pong mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroon, anuman ang inyong kalalagayan sa oras na ito, ang sabi ng Biblia, walang sapat na distansya ang makakahadlang sa mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya all you have to do is just finish it, give time. Bigyan ng oras ang pagkinig ng salita ng mahal na Panginoon, panampalatayanan ng kanyang mga salita, at kapag sa mga Kristiyano naman na nandiyan, na nanonood ngayon, talagang tinanggap na nila ang katugunan sa kanilang mga problema, mga panalangin, ay sikapin ninyong dumalo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. There's so much, napakarami ang nakahandang pagpapala para sa inyo ng ating Diyos na buhay. Amen? Lahat na muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda,
Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa pumagandang hapon, pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, ang kanyang mananang ating beloved servants, maging sa ating mga beloved brethren, magandang hapon po. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord sa lahat ng mga nanay, lola, mama, mami, amen, na nandito sa ating lahat sa araw nito, mga minamahal, maging sa mga nakikinig, sa ating pong beloved stand pastor, Lina Almeida, maging sa ating beloved Ate Les, aking nanay, Nanay Lily, Nanay Baby, in heaven, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, of course, ang aking mahal na sweetheart, happy Mother's Day. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po nyo, napakaganda, glory to God lang ang ginawang special number ng ating mga selected choir members kanina. Amen? Yung pag-acknowledge ng ginagawa ng mga ina ng tahanan. Na sometimes, dahil mga Kristiyano na tayo, nakakalimutan na natin. Amen? Amen? Parang normal na lang na kapag siya gumising ng madaling araw, wala man lang thank you mo nagmumula sa mga tatay o sa mga anak. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamang, acknowledge them. Ibigay ang papuring nararapat para sa mga taong gumagawa ng dapat papurihan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Again, happy Mother's Day sa ating po mga ina ng tahanan. But our topic for today, sabi nga, this is the finale of our series of learnings na sinimula ng ating beloved ordained preacher na talagang yung tamang pagpili sa ating po magiging mga lider ng ating bansa. At sometimes we take it just for granted. Pero napakahalaga nito, mga minamahal, kung bakit natin binibigyan ng importansya. Amen? Lahat magsabing amen. Alam po ninyo, mga minamahal, isang bagay na May 9, tomorrow, ay talagang napakahalagang history. It added to the history of the country na kapag nagkamali tayo, mga minamahal, ay mayroon pong epekto nito sa buhay ng isang Kristiyano. Amen? Amen? Praise the Lord. Atin mo nang basahin ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Proverbs, chapter 3, verses 5 up to 7. Amen. Amen. Sa aklat ng Kawikaan ng Kabanata 3, ang talatay 5 hanggang 7, ito pong nakasulat, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ng mga salitang yan, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, ating mo na pamagatan ng ating pong pag-aaralan. Sabi diyan, our dream for spiritual government. Alam po nyo, mula nung ako'y naging Kristiyano, naririnig ko na yan sa mahal na pastor. Amen? Yung magkaroon tayo ng spiritual government na hanggat hindi tayo nagkakaroon ng spiritual government, imposibleng tayo magkaroon ng perfectong governance. Amen? Ano ba yung spiritual government na yan? At yan, mga minamahal, ay ating po pag-aaralan ngayon, mga minamahal. Paano na tayo, ano ba ngayon ang meron tayong gobyerno? Amen? Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, just a reminder to all of us, ang sabi diyan, trust in the Lord with all thine heart. Magtiwala ka sa Diyos. Anuman ang kalalagayan mo, anuman ang kulay mo sa oras na ito, anuman ang iyong sitwasyon sa buhay, whether you are, sabi namin nating class A, class B, class C, o class D, na mga komunidad ng tao, ang sabi ng Biblia, tumiwala ka sa mahal na Panginoon with all thine heart. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tumitiwala sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Because we know that if we trust God, we will never fail. Amen? Kapag tayo nagtiwala sa Diyos, hindi tayo kailanman magkakamali. Lahat magsabing amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, ang sabi nan, lean not unto thine own understanding. Huwag ka daw manangan doon sa iyong sariling pangunawa. Kadalasan, mga minamahal, ang mga tao ay
sa bawat desisyon, tandaan nyo, sa bawat araw, meron tayong ginagawang desisyon. Amen? Bawat oras, meron tayong ginagawang desisyon. Simula sa damit na susuotin, pagkain na kakainin, ating mga beloved magiging sweetheart na pinapangarap, maging sa negosyo o trabaho na ating papasukan, it is a choice. Amen. At ang sinasabi ng Biblia, siguraduhin mo lang na sa bawat pipiliin mo diyan, kinonsulta mo ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Na sa bawat pipiliin mo diyan, ay ang sabi ng Biblia, pinagtiwalaan mo ang mahal na Panginoon. Sometimes, sinasabi na, naku, mahal na Panginoon, itong dalawang beloved sister na ito, pinapanalangin ko sa iyo. Amen? Yung isa, hindi masyadong kagandaan sa aking paningin, pero mainit na Kristiyano. Yung isa talagang sexy. Amen? Talagang kikimbot-kimbot. Amen? So pag tinanong mo ang mahal na Panginoon, siguradong ang ituturo sa iyo ay hindi yung hindi naglilingkod. Ang titingnan niya, yung mainit na naglilingkod na sister. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano ang susundin mo? Yung iyong nakikita na mas maganda o yung kalooban ng Diyos? Madaling sabihin na yung kalooban ng Diyos, brother. Pero it is easily said than done. Amen? Amen. Kadalasan ang tao, ang sinusunod ay ang kanyang sarili. Kung anong alam niyang tama sa kanya. Kung anong alam niyang ito ang kanyang ikabubuti. Kung ano ang alam niyang ito ang siyang best decision for him. Pero ang sinasabi ng Biblia, lean not on thine own understanding. Huwag kang manangan sa iyong sariling kaalaman o karunungan, kundi tumiwala ka sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mga times, mga minamahal, sabi nga mga minamahal, ngayon, dumarating couple of months na nangyari talagang medyo tayo po ay talagang nagkaroon ng talk of the town. Amen. Iba't ibang mga narinig natin lumalakad. Akala mo krusada parati, pero iba yung kanilang ikinokrusada. Amen. Amen. Ang ilan hindi natulog kagabi dahil hinihintay ang ayuda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan, mga minamahal, ay talagang nandoon, excited pag may mga debating napapakinggan. Amen. At ang ilan, mga minamahal, ay talagang ang masakit, magkumari o magkaibigan, nag-aaway pa dahil magkaiba ang kanilang kandidatong sinusuportahan. Amen. But some people suggest na ang sabi diyan, maaaring magkaiba tayo ng sinusuportahan pero hindi dapat tayo umabot sa pag-aaway. Hindi tayo dapat magkasamaan ng loob. Ang tawag daw nila diyan is respect. Amen? Respeto sa ating mga gusto. Amen? Pero ito ba ang kalooban ng mahal na Panginoon? Amen? Ano ba ang gusto talaga ng mahal na Panginoon na sinasabi ng Biblia, mga minamahal? Marami po nagsasabi, mga minamahal, bakit tayo napasama sa politika? Di ba ang dumi ng politika? Kaya mayroong relihiyon hindi sumasama sa buto. Amen, di sila nagbubuto. Kasi maruming politika, gumaganon sila mga minamahal. Yun ba ang kalooban ng Diyos? Amen? Malalaman natin lahat yan, mga minamahal, kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng excited, malaman yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin mo nang basahin, mga minamahal, unang Samuel. Ang kabanata ay 8, talatay 4 hanggang 7. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Samuel, kabanata ay 8, talatay 4 hanggang 7. Ito po ang nakasulat. Nang magkagayoy, nagpipisan ng mga matanda ng Israel at naparoon kay Samuel sa Ramata. At kanilang sinabi sa kanya, narito, ikaw ay matanda na at ang iyong mga anak ay hindi lumalakad sa iyong mga daan. Ngayon nga'y lagyan mo kami ng isang hari upang humatol sa amin gaya ng lahat ng mga bansa. Ngunit hindi minabuti ni Samuel ng kanilang sabihin, bigyan mo kami ng isang hari upang humatol sa amin. At si Samuel ay nanalangin sa Panginoon.
At sinabi ng Panginoon kay Samuel, dinggin mo ang tinig ng bayan sa lahat ng kanilang sinasabi sa iyo, sapagkat hindi ikaw ang kanilang itinakwil, kundi itinakwil nila ako, upang huwag akong maghari sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, noong unang panahon, mga minamahal, walang eleksyon. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mayroong spiritual government. Yun ang sinasabi ng mahal na pastor. Ang namumuno, mga minamahal, sa mga tao ay ang propeta ng Diyos. Lahat ng sinasabi ng propeta ng Diyos ay kung ano ang galing sa mahal na Panginoon, ay yun ang binabanggit ng propeta ng Diyos. Kaya ang tawag doon, spiritual government. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Pero isang araw, sabi ng mga anak ng Diyos, Samuel, pwede ba igawa mo kami ng hari? Amen? Pwede ba ihanap mo kami ng hari na siyang magsusolve ng aming mga problema, magbibigay ng aming mga pangailangan, nagagawa ng lulutas ng aming mga suliranin? Ibigyan mo kami ng hari? Ibig sabihin, hindi sila nakontento sa pagbibigay ng Diyos sa kanila ng management o administration sa kanila. Dahil naririnig nila sa mga ibang bansa na mayroon silang hari. Kami, bigyan mo rin kami ng hari. Pero nakalimutan kasi nila na bagamat sila'y walang hari, sila mga minamahal nakalaya mula sa pag-aalipin doon sa Ehipto. Amen? Bagamat wala silang hari, mga minamahal, sila'y naglakad sa disyerto, mayroong pagkain na dumarating sa kanila galing sa mahal na Panginoon. Bagamat wala silang hari, kapag sila po mga minamahal ay para pag-ingatan sa mga mababangis na hayop, mayroong pillar of fire para sila makapaglakbay ng maliwanag sa umaga. Bagamat wala silang hari, para hindi sila mainitan, mayroong pillar of clouds upang hindi sila mainitan. Bagamat wala silang hari, nung ituro ni Moses ang kanyang tungkod sa mapulang dagat, sila'y dumaan sa isang tuyong lupa across the Red Sea para may pakita ang kapangyarihan ng Diyos na nagmamahal sa kanila. Amen? Pero ang sabi nila, gusto namin ang hari. Other way of saying, ayaw na namin sa namumuno sa amin. Amen? Nung marinig ito ni Samuel, sumama ang loob ni Samuel. Amen? Ano ba naman itong mga taong ito? Parang other way of saying, wala kang silbi, Samuel, bigyan mo kami ng hari. Kaya nagsumbong siya sa mahal na Panginoon. Anong sinabi, mga minamahal? Next verse, please. And said him, behold, thou art old. Matanda ka na. Sabi niya, next verse. And said, make us a king to judge us like all the nation. Next. But the thing displeased Samuel. Sumama ang loob ni Samuel. Bakit? Isa na nga nandun eh. Siya, propeta na mahal na Panginoon eh. Amen? Tapos naghanap pa sila ng hari. So ang ginawa niya, mga minamahal, siya nanalangin. Sabi niya, and Samuel prayed unto the Lord. Amen? Nagsumbong ang propeta ng Diyos sa Diyos ng mga Diyos. Pumalagpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kylie. And the Lord said unto Samuel, hearken unto the voice of the people. Pakinggan mo lang, sige lang. Pakinggan mo lang sila. Sapagkat, ang sabi diyan, for they have not rejected you. Hindi ikaw ang kanilang dinespise, dinreject, kundi ang nireject nila ay ako, sabi ng mahal na Panginoon. That I should not reign over them. Lahat po muna pumalakpak ng malakas. Nung nagsimulang makaroon ng hari, mga minamahal, dahil sa kagustuhan ng mga tao, doon nagtapos yung tinatawag nating spiritual government. Amen. Amen. Kaya nga, mga minamahal, palakpakan po muna natin ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, anong gagawin ko, mahal na Panginoon? Sabi ni Samuel, di sabihin mo, kung talagang yun ang talagang gusto nila, ipakita mo yung consequences na gagawin nila. Ngayon, kung desisyon pa rin nilang gusto magana, di wala tayong magagawa. Sige lang.
Amen? Anong sinabi ng mahal na Panginoon kay Samuel? Ipakita mo, sabi po sa kanila. Ating basahin, 1 Samuel, chapter 8, verses 9 up to 19. Amen. Tingnan nyo kung paano mangyayari kapag ang maghahari ay hindi yung spiritual government, kundi tao na kanilang sariling pinili. Kylie. Amen. Dito pang nakasulat, gayon nga'y dinggin mo ang kanilang tinig, gayon may tatanggi kang mainam sa kanila, at ipakikilala mo sa kanila ang paraan ng hari na maghahari sa kanila. At isinaysay ni Samuel ang buong salita ng Panginoon sa bayan na humihingi sa kanya ng isang hari. At kanyang sinabi, ito ang magiging paraan ng hari na maghahari sa inyo. Kanyang kukunin ang inyong mga anak at kanyang ilalagay sa kanyang mga karo at upang maging mga ngabayo niya. At sila'y tatakbo sa unahan ng kanyang mga karo at kanyang mga ihahalal sa kanya ng mga kapitan ng lilibuhin at mga kapitan ng lilimangpuin. At ang iba ay upang umararo ng kanyang lupa at umani ng kanyang aanihin at upang gumawa ng kanyang mga sangkap na pangdigma at sangkap sa kanyang mga karo. At kanyang kukunin ang inyong mga anak na babae upang maging mga manggagawa ng pabango at maging mga tagapagluto at maging mga magtitinapay. At kanyang kukunin ang inyong mga bukid at ng inyong mga ubasan at ng inyong mga ulibuhan sa makatuwid bagay ang pinakamabuti sa mga yaon upang mga ibigay sa kanyang mga lingkod. At kanyang kukunin ang 10 bahagi ng inyong binhi at ng inyong mga ubasan at ibibigay sa kanyang mga punong kawal at sa kanyang mga lingkod. At kanyang kukunin ang inyong mga aliping lalaki at babae at ang inyong pinakamabuting bataad at ang inyong mga asno at mga ilalagay sa kanyang mga gawain. Kanyang kukunin ang 10 bahagi ng inyong mga kawan at kayo'y magiging kanyang mga lingkod at kayo'y dadaing sa araw na iyon dahil sa inyong hari na inyong pipiliin at hindi kayo sasagutin ng Panginoon sa araw na iyon. Ngunit tinanggihang dinggin ng bayan ang tinig ni Samuel at kanilang sinabi, hindi, kundi magkakaroon kami ng hari sa amin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, sige, inayawan niyo ako yung spiritual government, pero bago tayo magpinal, sabi niya, tingnan niyo kung anong gagawin nung pipiliin ninyong hari yung pipiliin ninyong presidente Sabi niya, ang sabi niya, yung mga anak mo ngayon, huwag mo sabihin, anak mo yung mga kukunin yan para maging alipin, mga trabahador. Amen. So nakita niyo yung ginagawa, mga worker yung mga anak natin, di ba? Siguro yung iba, gusto natin dahil siyempre sumusweldo. Amen. Ang isa diyan, mga minamahal, kukunin niya yung buwis. Nakita niyo bakit may buwis? Kung mayroon, nagkukumpling ka sa ibat, kung nagkukumpling ka sa 12% na yung bat ng lahat, sasabihin sa iyo na mahal na Panginoon, clear yan na sinabi ko sa iyo. Amen? Na kung gugustuin mo yung mayroon kang sariling hari, yan ang mga daranasin mo galing sa iyong pipiliin na hari. Kaya nga mga minamahal, sometimes meron tayong mga complaints sa ating po mga buhay, sa ating gobyerno. Tandaan nyo, unless the government will become a spiritual government, we can never have a perfect governance. Hindi kailanman tayo makakaroon ng perpektong gobyerno hanggat hindi spiritual government. Kaya lang inaiwan natin yung spiritual government. Amen. So ito na tayo ngayon. Meron na tayong presidente, meron ng hari. Amen. So kung sa oras na ito, meron kang kakilala o naririnig na umiiyak dahil sa injustice. Pag mayaman, hindi nakukulong. Kapag mahirap, nakukulong. Pag mayaman, kilala. Pag mahirap, pinababayaan. Kung mayroon kang naririnig ngayon na insurgency, NPA, Abu Sayyaf, kidnapping, for ransom. Kung mayroon kang naririnig ngayon na gutom ang mga tao, madami ang nagnanakaw, mga holdupper. Kung mayroon kang naririnig ngayon na human rights violation, human trafficking, drug victims na tukhang ang mahal mo sa buhay, mayroon kang naririnig na korupsyon sa gobyerno, mayroon kang naririnig kitang palamurang presidente, huwag kang mag-complain. Pinili mo yan kasi
inayawan mo ang spiritual government. Huwag mong sisisihin ang Diyos. Amen? Brother, hindi ba tayo naririnig ng mahal na Panginoon? Na kapag tayo na tumatawag sa Kanya, pinapanalangin natin yan para magkaroon ng problema? Ay, hindi ba tayo naririnig? Verse 18. Anong sabi ng verse 18, Kylie? And, sa verse 18, and ye shall cry out in that day because of your King, which shall have chosen you. Kung ikaw ay napili para maging alipin, walang ka ng karapatan, nagkaroon ka ng mga problema dahil sa mga batas na kanyang inilagak at nagkaroon ng mga insurgencies dahil sa mga hindi napapabayaan ng mga requirements o needs ng mga tao. Ang sabi ng Biblia, pag iiyak ka sa araw na yan, the Lord will not hear you in that day. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, if you choose that, so be it. But no turning back. Amen? Amen? Kung nangyayari mga bagay na yon, do not blame God. Kung meron ka nakikita ngayon ng mga anomalies, do not blame God. Sapagkat tayo mismo ang may gusto niyan. Amen? People choose it that way. Tanong, does it mean na hindi na makikialam ang Diyos sa eleksyon? Amen? Take note yung sinasabi ng unang talata, pakinggan mo ang mga tao. Amen? Kung yan ang gusto nila, di sige. Amen? Pero, pakibasa Romans, ang kabanata 13, talatay 1 hanggang 2. Makinig kayong mainam, mga minamahal. Sinimulan ko po kayo, mga minamahal, dun sa pangarap ng mahal na pastor na spiritual government. Dahil yun ang perfectong gobyerno. Kung sa gobyernong meron tayo ngayon, you can never expect a perfect government. Amen? Lahat po na nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kindly, Romans chapter 13, verse 1 up to 2. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, kabanata 13, talata po 1 hanggang 2, ito po ang nakasulat. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang, at ang mga nagsisisalangsang ay magsisitanggap ng katulan sa kanilang sarili. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sa lahat ng naging presidente ng Pilipinas, walang sino man makapag-question dahil ang sinabi ng Biblia, niloob ng Diyos na sila maging presidente for a reason. Amen. For a purpose. Amen? Kaya ang sinasabi ng Biblia, kung mayroong napiling presidente, sundin mo yan. Sumunod ka. Huwag kang mag-complain. Bakit? Yan ang gusto mo eh. Amen? Amen? Brad, hindi yan ang gusto ko. Yung isang gusto ko, mas marami silang may gusto dyan eh. Amen? Dapat nalaman mo yan nung una pa. Pero kung spiritual government sana pinili natin from the very start, ay talagang hayahay tayo. Bakit? Meron tayong Diyos na umaalalay sa atin araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat batas, sa bawat mangyari natin mga ordinances, ang sana sabi niya ng Biblia, mga minamahal, it is a perfect because a perfect ordinance, a perfect law, dahil, sabi nga, the law of the Lord is perfect. Amen? Converting the soul, the testimony of the... See, ibig sabihin, ang ganda. Pero kapag yan ay batas na ng tao, ay talagang magkakaproblema na talaga tayo. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas, mga minamahal. In the Bible, not all kings are good kings. Hindi lahat ng hari sa Biblia ay mga mabubuting hari. Amen? Amen? At hindi rin lahat ng hari, hindi rin sinasabing lahat ng hari ay masasama. Amen? Mayroon ding mga mabubuting hari under this ruling ng government na yan. Amen? Pero may mga chance na ito'y nagiging masama. Amen?
Nebuchadnezzar, kung sino-sino mga hari ng mga mina talagang Babylonia, kung ano ginawa nila mga mina, grabe. Ang ilan, humiwalay sa kalooban malapay noon, Aring Saul. Ibig sabihin, kung titignan niya yung mga minamahal, siya ang kaurang ng Albert, nakita niyo, humiwalay, wala rin. Amen? Amen? Pero may mga mabubuting hari. Haring David. Yung nakita niyo, gumawa sila mga minamahal. Pero tandaan niyo mga minamahal, yan hari na nailuklok na pinayagan na mahal na Panginoon ay mabuti o masama, we are subject to obey. Lahat po magsabing amen. Lahat po magsabing amen. In the Bible, mga minamahal, kaating basahin aklat ng Proverbs, ang kabanata 29, talata ay 2. Bakit kailangan nating sumali sa mga eleksyon na ganyan, mga minamahal? Oh? Bakit kailangan nating sumali? Tingnan nyo ha. Kailangan nating sumali because, kindly, aklat ng Proverbs 29 verse 2. Amen. Dito pong nakasulat, pagka ang matuwid ay dumadami, ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno, ang bayan ay nagbubugtong hininga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Kailangang sumali ang mga anak ng Diyos. Unang-una, to survive. Amen? Kailangan mo mag-survive. Iyan na yung nandyan na yan eh. Amen? Kasi kapag hindi ka sumali, hindi ka mapapakinggan kapag gagawa ng batas. Amen? Kapag maggagawa ng batas, kapag gagawa ng konstitusyon at hindi ka nag-ingay, hindi ka bumoto, kung ikaw ay gagawa ng ordinance, dapat makialam. Bakit? Unang-una, para mapakinggan ka. Amen? Malaman nila mga minamahal na kung walang mga Kristiyanong nananalangin, mapapahamak ang bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung walang Kristiyanong mga anak ng Diyos, mga minamahal, ay talagang ang buong bansa ay talagang mahihirapan. Kailangan nilang marinig yun. Pero kung ang mga anak ng Diyos ay nanahimik, dahil sasabihin nila, magulo kasi yan. Eh di ang mag-ahari ay ang mga masasama. Kaya nga sabi diyan, pagka matuwid ay dumarami, siyempre, di siyempre magagalak. Ngunit kapag kang masama ay nagpupuno, dumarami sila, ang bayan ay magbubuntong hininga o talagang mabumor sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So it is a game of survival. Amen? Amen. Until such time na hindi tayo makarating dun sa ating pinapangarap na spiritual government, kailangan nating mag-ingay para tayo ay mapakinggan, para tayo ay makasurvive hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. During election day, that is May 9, lahat ng bubuto bukas pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat na nakatanggap ng ayuda, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ayaw umamin ng ilan. Amen? Okay. Election day is a time to consider how true Christians survive. Kapag pinabayaan mo ang May 9, 9 years, 3 years, tayo po mga minamahal ay magsasuffer kapag hindi tayo sumigaw at isabihin ang karapatan ng mga mananampalataya ng Diyos. Amen? Amen? Totoo yan, mga minamahal. Kapag nanahimik tayo, alala, bahala kayo dyan. Sa totoo lang, natanggap ko naman na yung ayuda. Bahala kayo. Amen? Pero this is not for our own selves. This is for the future of Christianity. Hindi natin alam kailan babalik ang mahal na Panginoon. But God wanted us. Gusto niya na habang ating hinihintay ang ating mahal na Panginoon, ay dapat mga minamahal, manatili ang kapayapaan sa mga anak ng Diyos. Magkaroon ng tamang respeto sa mga anak ng Diyos. Napapakinggan ang kalooban ng mga mananampalataya sa bawat batas na kanilang ginagawa. Lahat po yung pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tomorrow, before you vote, bago kayo bumuto bukas, mga minamahal,
Be a true Christian voter. Huwag lang pansarili, kundi para sa Kristyanismo. Amen? Amen. Pag sinabing Kristyanismo ay pangangaral ng salita ng Panginoon. Unang-una, anong consider? Number one, tandaan niyo mga minamahal, there is strength in number. Mayroong lakas kapag madami. Subukan mong noon nagkaroon ng problema sa GSIS. Ang sabi ng GSIS, sige, dahil nauubos na yung punto ng GSIS, ang gagawin na lang yung mga beneficiaries kapag namatay ang insured, yung talagang pensionado, ang ibibigay na lang kapag ang asawang naiwan ay may tindahan o may anumang kinagkakahanapan buhay, ay wala na yung kanyang survivor fee benefits. Nung iilan ang tumayo para sila ay sabihin na mali yan, walang pumapansin sa kanila. Pero nung lahat ng empleyado ng gobyerno tumayo at nagsabing hindi dapat yan, sa kanila sinabing, sige, ibalik natin yung dati. Mayroong survivor fee. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? There is strength in number. Amen? Amen. Yung mga iba, wala nga sa katotohanan naniwala at nakita na nila diyan ang kagandahan yan Tayo pa kaya na nasa katotohanan? Amen? Amen? Kung tayo mga nasa katotohanan, mga minamahal, if they are enjoying that, more of us, dapat sa atin. Bakit? Tayo alam na natin ang katotohanan ng lahat ng katotohanan through the prayers and teachings ng ating beloved pastor, ng mga ating mga mangangaral. Itinuro na sa atin lahat yan. So dapat tayo mga minamahal mag-unang benepisyo sa mga bagay na yan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Ecclesiastes, ang kabanata 4, talatay 9 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Ecclesiastes, kabanata 4, talata po ay 9 hanggang 12. Ito pong nakasulat. Dalawa ay maigi kaysa isa, sapagkat sila'y may mabuting kagantihan sa kanilang gawa. Sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabangon ng isa ang kanyang kasama. Ngunit sa aba niya na nag-iisa pagka siya'y nabuwal at walang iba na magbangon sa kanya. Muli, kung ang dalawa ay mahigang magkasama, may init nga sila. Ngunit paanong makapagpapainit ang isa na nag-iisa? At kung ang isang tao ay manaig laban sa kanya na nag-iisa, ang dalawa ay makalalaban sa kanya. At ang panaling tatlong ikid ay hindi napapatid na madali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. There is strength in number. 2 is better than 1, sinasabi nila mga minamahal. Even kapag nag-isip, kapag nagsama-sama marami, ibig sabihin lalakas ang puwersa. Amen? Amen. Ang problema, ang mga Kristiyano mismo, watak-watak ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Natahimik kayo bigla. Amen, sorry pero yun ang katotohanan. Amen? Ang mga anak ng Diyos, watak-watak kung mag-isip. Amen? Amen? Mayroon akong pinaniniwala ang sarili, kaya nga respetuhin mo ang paniniwala ko Okay yan, walang problema yan. Pero when it comes to spiritual government, manalig ka sa iyong pastor. When it comes to spiritual life, maniwala ka sa mga nangangasiwa at nangunguna sa iyo. Bakit? Kaya nga pastor Kaya nga ordained preacher Kaya nga preacher Bakit? Sapagkat naniniwala tayo na sila nakakaalam ng masigit kaysa alam natin when it comes to spiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin mga minamahal, aklat ng Efeso, kabanata 4, talatay 11 hanggang 13. Amen. Amen. Ganito pang nakasulat. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ibanghilista, at ang mga iba'y pastor at mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang sa abutin nating lahat
ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit nga ba mayroon tayong pastor? Bakit mayroon tayong teachers? Bakit mayroon tayong mga ordained preachers? Amen? Amen? Ano sabi dyan? Sa English, paki-flash. Verse 11. And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and teachers. Para saan? Unang-una, 1. For the perfecting of the saints. Para maperpekto tayong lahat. Bakit? Hindi tayo perpekto ngayon. Amen. Amen. Kaya nga may dumarating na awayan pa eh. Kaya nga may dumarating na inggitan pa eh. Kaya may mga dumarating na kahinaan pa eh. Kasi hindi pa tayo perpekto. Pero kapag dumadalo tayo sa banal na gawain, nakikinig tayo sa mga mangangaral, pumiperpekto ang iyong kaalaman sa espiritual na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati kapag na-rebuke ka, sumasama ang loob mo. Pero ngayon, nung napapakinggan mo, na open rebuke is better than secret love. Ibig sabihin kapag na-rebuke ka, nasasaktan ka, pero sinasabi, salamat ba na Panginoon, pinaalalahanan mo ko upang mabuhay ko ayon sa iyong banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya mayroong pastor, kaya mayroong mga mangangaral. Bakit? For the perfecting of church. Amen? Second, ang sabi diyan, for the work of ministry, magpatuloy ang ministeryo. Amen. Pag walang manggagawa sa San Carlos City, sigurado ko hiwa-hiwalay tayo dito. Amen. Maniwala kayo sa akin. Hindi nyo rin ako mapapatayo dito. Ang ating beloved elders, hindi walang tatayo dito. Dahil sa kahabagan lang na mahal na Panginoon. Amen. Kung walang tatayo na namumuno dito sa atin lahat, mga minamahal, hindi nyo ko mautusan tumayo dito. Bakit? Kaya kami nakakatayo kabagan ng mahal na Panginoon dahil sinusunod namin ang nangangasiwa. Sinusunod namin ang mahal na pastor upang na sa ganun maganap ang ministeryo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing to work for the ministry, sisiguraduhin ng pastor, ng mga mangaral na walang hahadlang sa pagpupuri sa Diyos. Amen! Nagkaroon tayo ng pandemic. Lahat na tayo. Sa tutulak ako first night, overnight, hindi ako dumalo. Sa takot namin dahil hinadlang kami ng 2 checkpoints dyan sa amin. Talagang hindi kami, bagamat kami mga minamahal nandun sa bahay, sa totoo, dahil di ka makatulog, sanay ka na sa Biyernes, walang tulog, overnight, amen? Pero hindi kami nandito, wala kami nandito, hindi kami pumunta dito. Glory to God lang sa mga dumalo talaga ng unang pagkatapos ng March 15 or March 16, 2020. Amen? Hindi kami dumalo sa takot namin. Amen? Pero dahil meron tayong mga ngaral, meron tayo ng hangasiwa, pinagtitext kami. Kung tayo ay titigil, sino ang mananalangin para sa ating mga kababayan? Kung tayo ay titigil, sino ang mananalangin protektahan ang mga Kristiyano mula sa COVID-19? Kung tayo ay titigil na magpupuri, sino ang mananalangin upang ang mga anak ng Diyos patuloy na ingatan ng mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon! Everybody shout, praise the Lord! Nakakabuti bang mayroong manggagawa o hindi? Nakakabuti! Amen! Bakit? Yan! For the work of ministry. Amen? Ang sabi diyan, di maaapi ang Kristiyano. Sa totoo lang, mga minamahal, meron tayong mga, nagsimula tayo sa Bonifacio Street, lumipat tayo sa Lukban, pagkatapos nandito, may mga taong may daladala mga baril lumulusob sa banal na gawain, may ingay kayo! Amen? Binabato ang ating bahay sambang kapag nagpupuri tayo. Hindi naman natin sila nagpupuri lang tayo. Amen? Pero, meron bang napahamak sa atin? Meron bang magsabing, ay, tumigil na tayo, inaaway na tayo?
Bakit nagawa natin magpatuloy hanggang sa oras to? May manggagawa na nagsasabing ituloy natin ang pagpupuri sa Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang gusto nang to work for the ministry, our beloved workers, our beloved pastor wanted na tayo po mabigyan ng sapat na benepisyo. Tayo mabigyan ng patas na pandinig sa mga usapin. Dahil nalalaman nila, ito ang kailangan ng mga anak ng Diyos. Amen? Bakit mayroong mga ibang pananampalataya umalipusta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Pero nakasuhan sila dahil nabigyan tayo ng patas na pandinig. Bakit? Mayroon tayong mahal na pastor. Mayroon tayong mga beloved workers. Mayroon tayong mga beloved ordained preachers and preachers. Amen. Amen. Ito pa. Ang sabi diyan, for the edifying of the body of Christ. When you see edify, tingnan nyo sa diksyonaryo, sa Tagalog niyan, pasiglain. Amen? To edify, pasiglain. Noong mga dumaan na mga pandemya, ang mga anak ng Diyos lupaypay sa lahat ng lupaypay. Ang ilan natatakot huminga dahil baka kasama COVID-19. Pero pagdating na sa banal na gawain, anong sinabi ng beloved ordained preacher na mga nangangasiwa? Huwag kayong matakot. Kung may dala kang COVID-19 galing sa sasakyan, pagdaan mo lang dyan sa right of way, tumatalsik na ang COVID-19. Lahat ng hindi tinamaan ng COVID-19, sumigaw ng praise the Lord! Tingnan nyo! Kung walang manggagawa, kung walang mangangaral, mga minamahal, sa palagay nyo, nakatayo pa tayo ngayon? Give credits where credits are due. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano mangyayari yan kung di tayo susunod sa instruction ng mga nangunguna? Kung tayo'y magiging watak-watak, mga minamahal, paano masisiguradong mangyari ang mga nabanggit kong mga salita? Amen? Kaya dapat nagkakaisa ang mga anak ng Diyos. Amen. Aklat ng awit 133, talata ay 1, italon sa 3. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 133, talata po ay 1, talon sa 3. Ito po ang nakasulat, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Gaya ng hamog sa Hermon na tumutulo sa mga bundok ng Sion, sapagkat doon pinarating ng Panginoon ang pagpapala sa makatuwid bagay ang buhay na magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino na nakatanggap nung listahan ng susuportahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry para bukas? Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung hindi pa, kunin ninyo mamaya. Amen? Sapagkat yan galing mismo sa main church. Amen? Amen? Despite nabasa mo na yan, ang tanong, susundin mo ba o hindi? Makikinig ka ba o hindi? Amen? Amen? Ikaw ba ay may susundin mo pa ba yung sarili mong pinaniniwalaan? And take note, sinabi ko sa inyo, ang eleksyon is not about our personal life. It is about spiritual life. Dahil yan ang magbubunsod para manatili ang ministeryo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kung mabasa mo yun, kung anong instruction ng mga nangunguna, ng mga pastor, ng mga beloved babies, mga minamahal, ang tanong, makikinig ka ba? O sariling desisyon mo pa rin ang iyong susundin? Amen? Ngayon, kung sasabihin mo sa akin, brother, respeto lang, gusto ko pa rin yung akin. Sige. Pero tinan mo, baka mamaya, mag-require na naman ng vaccine.
iiyak-iyak ka na naman. Amen? Ay, sige. Baka mamaya sasabihin na, it takes just an ordinance or law or executive order na sasabihin niyang wala nang magsasamba. Amen? Nasubukan na natin yan lahat, mga minamahal. Buong bayan, buong bansa, walang sumamba, lahat nasa bahay tayo. Just to justify our worthiness. Ang sabi natin, ay, mayroon na akong online. Mayroon na akong tinatawag na yung sa Facebook live streaming. Mamaya, hindi pa nga tapos ang solim, tulog na eh. Magigising tayo, di ba? Tapos na. The Lord. Pinag-usapan, hindi mo alam. Bakit? Tulog ka. Dahil nasa aircon ka. Nakaharap ka sa TV. Air condition. Siguradong sarap ng buhay mo. We justify ourselves, but in reality, we are not worshiping the Lord. Amen? Amen? Kaya para hindi na mangyari yan, meron tayong boses, magkaisa ang mga anak ng Diyos. Dapat kung anong sinabi ng mahal na pastor, sinusunod ng mga anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Anong sinabi ng Psalms 133 verse 1? Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Napakagandang tignan ng mga anak ng Diyos, nagkakaisa. Amen? Hindi watak-watak. Tandaan ninyo, mga minamahal, yung kandidatong nagpapakamatay kayo sa inyong pagsuporta at nakikipag-away pa kayo. Pagkatapos manalo yan, hindi ka na yan kilala. Amen? Kasi mag-isa mo lang eh. Pag sinabi mo mamaya, magpatuto ka, pupunta ka sa kanya, mahal na kapatid, beloved president, ako'y binago, yung cancer ko, ay binago ng malapis, talagang pinagaling, walang gamot. Sasabihin sa'yo, punta ka sa ospital, marami doon. Mag-isa mo lang eh. But in unity, sasabihin niya, kung isa lang sana, hindi ko maniniwala. Dalawa, hindi ko maniniwala. Tatlo, hindi ko maniniwala. Pero sa dami niyan, imposible na hindi totoo kung hindi totoo ang kanilang Diyos na sinasamba. Wala pa ang buwan natin ang ating malapay doon. Kaya nga sabi niyan, it is pleasant to see Christians dwelling in unity. Lahat ng gusto makiisa sa sinasabi ng banal na ating mga pastor, banal na iglesia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal. Sinasabi ko sa inyo, mga minamahal, sa totoo lang, ayaw ko rin nung sinabi nilang isinulat doon. Alam ng aking mahal na sweetheart yan. Ayaw ko rin. But because of this, amen? Amen? Kung sa pangangaral na ito, napakahalaga pala na tayong lahat ay nagkakaisa. Sinong susundin ko? Si Kapitan? Si Mayor? Hindi naman nila ako, they don't care for me. Ang nagkikare sa akin, walang ibang malapastor, ang mga mangangaral, ang mga manggagawa. Malabahan mo natin ang ating malapay doon. Sinong susundin mo? Hindi 500 pesos ang kapalit ng kaligtasan ko. Amen? Amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan niyo, mga minamahal, ito'y ginagawa lang natin habang ating pinapangarap yung ating spiritual government. Kapag dumating yung spiritual government, yung wala ng presidente, propeta ng Diyos lang, at pagkatapos niya nagsasalita, mahal na Panginoon direkta sa propeta. Kapag nangyari yon, wala na tayong problema ngayon. Amen? Pero habang hindi pa ganoon ang ating form of government, ang sinasabi ng Biblia, we have to survive. We have to be heard. We have to unite, magkaisa para marinig ang boses ng mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Lucas 18, ang talatay 9 hanggang 14. Ating beloved instrumentalist, please prepare. Ibig sa Aklat ng Lucas, Kabanata 18, talatay 9 hanggang 14, ito po nakasulat. At kanyang sinalita naman ang talinghagang ito sa nagsisiasa sa kanilang sarili
na nangagpapanggap na sila'y matutuwid at pinawawalang halaga ang lahat ng mga iba. May dalawang lalaking nagsipanhik sa templo upang magsipanalangin. Ang isa'y Fariseo at ang isa'y maniningil ng buwis. Ang Fariseo ay nakatayo at nanalangin sa kanyang sarili ng ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga manglulupig, mga liko, mga mapangalunya, o hindi man lamang gaya ng maniningil ng buwis na ito. Makalawa ako nag-aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapot ng lahat kong kinakamtan. Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabing, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Amen. Sinasabi ko sa inyo na naog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito at na inaaring ganap kaysa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay matataas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung overnight, lahat po nang nag-overnight, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mag-overnight tayo mga minamahal. Amen? Tapos pagkatapos ng overnight, mag-Miyerkules din tayo. Amen? Bakit? Importante yan. Hindi lang puro linggo. Amen? Baka isipin nyo naman, dapat pala importante overnight tsaka Miyerkules. Hindi na ako dadalawang linggo. Hindi ganun. 3 times a week ang sabi ng mga pastor. Amen? Amen? Miyerkules, Biyernes, Linggo. Dapat ang anak ng Diyos nagkikita-kita upang parin ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa sa topic natin nung nakarang overnight, kaya kami nagtatawanan dyan sa Beloved Elders area, ay dapat i-consider natin ang pipiliin natin yung kanyang track record. Amen. Amen. At yung kanilang, siyempre, yung qualities. Amen? Pero tingnan nyo yung mga nagsalita sa debate. Anong sinabi nila? Lahat ng kanila narinig sa kanila ay kanilang mga achievements. Amen. Padamihan yan. Amen. Madami yan. Wala ni isa sa kanila ang nagsabi ng kanilang kapalpakan sa buhay. Amen. Amen. Kaya nga, ikaw, bilib na bilib. Ang dami. Sobra. Yung isa lang yun. Ayoko sa kanya. Amen. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ang totoong leader ay dapat alam din niya kung saan siya bumagsak para alam niyang iwasan na maulit ito. Amen? Ang masama, ang ilang mga nagsalita na kandidato, sinasabi pa kung anong masama ng ibang kandidato para pasamain at silang babanguhin. Hindi yan ugali ng publikano na nabasa. Yan ay ugali ng Pariseo na nabasa natin dito. Tingnan nyo ha. Sinabi ko sa inyo, sabi niyan, kindly, sa first verse, sa verse 9, sabi niya, kanyang sinalita naman talinghaga ito na nagsisiasa sa kanilang sarili na nagpapanggap na sila'y matuwid. Self-righteousness. Ito yung mga tao daw na yung mga akala nila, sarili lang nilang magaling. Amen? Amen? Atin mo ng palagpakan ng malakas ang ating malapay noon. At pinawawalang halaga ang lahat ng mga iba. May dalawang lalaking nagsipanik sa templo upang magsipanalangin. Isa ay Pariseo at ang pangalawa ay ang publikano, yung maniningil na buwis. Ang Pariseo ay nakatayo at nanalangin sa kanyang sarili na ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang tao na manlulupig, na mga magnanakaw, na mga liko, na mga lunya, hindi man lang ako gaya ng iba diyan. Amen? Kapag ganun ang salita ng kausap kong kandidato, wala siyang pinagkaiba sa Pariseo. Amen. Amen. Huwag kayong masaktan mga minamahal. Ano mang kulay kayo, walang pakialam. Basta sinasabi ko sa inyo ang salita ng mahal na Panginoon. Parapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, yung pangalawa, Kylie,
Makalawa akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ko ng kapo lahat ng kinakamtan. Lahat ng bagay ginagawa ko, mabait ako. Hindi, dami-dami na yan. Lahat puro ako. Magaling, ako. Amen? Datapwat ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo, yung makasalanan, ay ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit. Nahihiya siya sa Diyos na tumingin. Bakit? Kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin na isang makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang isang tao nang nakikita niya parati sa kanyang sarili, puro mabuti ang kanyang ginagawa, kaya ko yan, ako ang magaling dyan. Walang pinagkaiba sa Pariseo. Pero ang nais ng Diyos, bakit? Ang sabi next? Ang sabi niyan, sinasabi ko sa iyo na naog at umuwi sa kanyang bayan, taong ito na inaaring ganap kaysa isa. Amen? Ang matuwid pala sa mata ng Diyos ay yung taong inaamin niya nagkamali siya. Pero willing siyang umabante at ayusin ang kanyang pagkakamali. Amen. Amen. Tumingin kayo kung sino sa mga kandidato ang nagsabing, kaya ko to, at hindi man lang niya inamin na siya ay mayroong mga nagawang pagkakamali. Amen? Amen? Napakahalaga ng pagkakaisa. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, lahat tayo niyan, sino ba sa kanila mga minamahal walang pagkakamali? Lahat naman sila nagkamali. Amen? Lahat naman sila may kapalpakan. So, sino dapat, mga minamahal? Yung taong gustong magbago ng kanyang mga nagawang pagkakamali. At unang-una dyan, inendorso o sinabi ng mga spiritual leaders natin, ng mahal na pastor, ng mga manggagawa, ng mga nangangalaga sa ating spiritual. Tandaan nyo, kapag hindi tayo sumunod, mamaya, pag mayroong problema at ikaw ay ngangawa-ngawa dahil hindi ka narinig, hindi tayo narinig, hiwa-hiwalay kasi tayo, nagwatak-watak kasi tayo, mayroon akong sariling alam, mayroon akong gustong paboritong kandidato, halala. Mamaya, huwag niyong sisisihin ang mahal na Panginoon. Amen? Pero kung gusto nating maiwasan yan, magkaisa ang mga anak ng Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember this. Kasi nga hindi pa spiritual government. Amen. We are not sure whether the church endorsed candidate will become the winner. Hindi pinag-uusapan diyan. Hindi nga ito spiritual government eh. Amen? Amen? Sa totoo lang. Kaya nakita nyo si Judy Benicia, in-endorse natin noon, natalo. Kasalanan ng mahal na pastor? Hindi kasalanan ng mahal na pastor. Lahat nangyayari ay kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero ang importante doon, nagkaisa ba mga anak ng Diyos? Baka ibang binoto mo. Baka ibang pinili mo. Amen? Kung magkakaisa mga anak ng Diyos, yung ating unang talata doon, yung ating nabasa, balikan nga natin yung talatang yun. Paborito ko yung talatang yun, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin. Dito sa Psalms, ang kabanata ay 133. Talata ay 1, italon sa 3. Ang sabi, tinan niya naman, masdan nyo na pagkabuti at pagkaligaya, mga kapatid na magkasama sa pagkakaisa. Sa 3. Tinan nyo. As the dew of Hermon and as the dew that descended upon the mountains of Zion, for there the Lord commanded blessing, even life forevermore. Kapag nagkakaisa pala mga anak ng Diyos, pinapakinggan ang panalangin ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating malapay na. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, kung ayaw natin na tayo'y mapabayaan, tayo'y mapahamag spiritually, mawala ang pangangalan ng salita ng Diyos. Ang madaling lumabas yung mark of the beast. Mga minamahal, tayo mapahamak lahat. Ang sinasabi ng Biblia, magkaisa tayo.
habang wala pa yung spiritual government. Amen? Kung pinagtatawanan nyo ngayon ang aral na ito, mga minamahal, basahin nyo lahat ng bersikulong sinabi ko sa inyo. Noon, pinagtatawanan ko ito. Pero nung habang binabasa ko ang mga bersikulo ito, ramdam ko, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Even me, principle, by my principle. Kaming dalawa ng ating beloved elder, alam namin kung sino ang ibubuto naming dalawa. Pero because of these words of God, wala naman akong pakialam kung sino manalo eh. Amen? Ang pakialam ko, dapat manatili ang pangangaral ng salita ng Diyos. Amen? Paano mangyayari yan? Kung makikinig tayo sa mga namiminuno sa atin, sa mga sa pastor natin, sa mga ordained preacher natin, sa mga manggagawa natin, sa mga preachers natin. Kapag tayo'y nagkaisa, doon nyo makikita, ang sabi ng Biblia, the Lord will bless His people, even forevermore. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. With that, tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God is so good to be mistaken. Oh, God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Minsan ano pa mga minamahal? Oh, God is so wise to be mistaken. Yes, oh Lord, hallelujah. Oh, God is so good to be unkind. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All things work for our good. Amen. Though sometimes we can't see how they could, struggles that break our hearts into, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best. Hallelujah. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see Him, remember you've been alone. God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be kind. So when you don't understand, when you can't see His plan, when you can't see the third stanza, He sees the Master's plan. He holds our future in His hand. So don't live like those who have no hopes. All those hopes are found in Him. We seek knowledge, but He's still the first and the last. And like the tapestry, praise the Lord, praise the Lord. He's weaving good. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To someday be just like praise the Lord, hallelujah.
again. Oh, God is so good to be unkind. When you don't understand, when you can't see His hand, when you can't trace His hand, trust His hand. Oh, God is too wise to be mistaken. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God is so good to be in God. Amen, praise the Lord. So when you don't understand, when you don't see His hand, when you can't trace His hand, trust His hand. Mga minamahal, for so long years, tayo nasabing mga Kristiyano, pero watak-watak pa rin tayo when it comes to this. We have our own decision. Pero hindi natin alam ang implikasyon nito. Amen. Kailangan mayroong mamuno sa atin. Kailangan mayroon tayong dapat sundin na nakakaalam spiritually what will happen to Christian life. Just for this time. Yan sabi ko sa inyo, again, it's 9 years. Hindi natin alam what will happen between 9 years. Amen? Pero ang sinasabi natin, pwede ba itabi mo muna yung pride na meron ka? Itabi mo muna yung sinasabi mong sariling kaalaman na meron ka. Kaya nga sanabi ng ating unang talata, trust in the Lord, lean not on thine own understanding. Tabi mo muna yan. Subukan mo magtiwala sa iyong pastor. Subukan mo magtiwala sa mga nangunguna sa iyo. At doon mo makikita ang sinasabi ng awitin. Oh, God is too wise. Hindi nagkakamali ang Diyos. God is too good to be unkind. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His hand, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, trust His heart. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Tayo po lahat mga minamahal, dumalangin sa Diyos. Tandaan po ninyo mga minamahal, nakadepende sa pagsunod natin ang kapangyarihan ng Diyos. Napakinggan natin ang salita, pero kapag hindi natin sinunod, walang lalakip na kapangyarihan. Kagaya ng pagbibigay. Naririnig natin, pero kapag hindi mo sinunod, walang pagpapalang darating sa iyo. Lahat nagkakaroon ng kaganapan kapag nagkakaisang sumusunod ang mga anak ng Diyos. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Jesus. Alam namin, talastas mo bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. Mayroon silang sariling kanya-kanyang mga desisyon. Pero turuan mo kami magtiwala sa iyong mga nangunguna. Turuan mo kami magtiwala sa kanilang mga wisdom na ibinigay mo sa aming mga pastor, sa aming beloved preacher, beloved ordinary preacher, beloved workers. Tulungan mo kami magtiwala sa ikabubuti na iyong banal na gawain habang aming hinihintay ang iyong muling pagbabalik. Sa araw ng bukas, ingatan mo yung mga anak. Manatili ang kapayapaan sa bawat isa. At ikaw, Diyos, ang maglagak o magluklok ng taong ayon sa iyong banal na kalooban.
Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga panalangin sa Diyos, mga karamdaman, gusto natin panalangin, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga sa buhay na sa ating lapit sa mga Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Maging sa ating mga beloved viewers, ilagay niyo yung mga kamay sa inyong pang mga screen, mga TV screen. At kayo'y sumunod sa panalangin, inyong i-rebuke lahat mga karamdaman meron kayo. Abutin kayo na mahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamal pa sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu, kami may kapangyarihan, palaya sila at nagawa ng kaaway sa oras at sa pandalangin ng aming ginagamit, may Evangelista World Estrada Almeida. Ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, high blood, leukemia, COVID-19, Kasaut in Jesus' name. Unbelief and doubts, kasaut in Jesus' name. Lahat ng magawa ni Iglesia sa pagkababagay sa Iglesia, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name. Be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Even praise the Lord. Tayo pala dito tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At tayo, ang kinina po natin, ang mga ating pong may pinanalangin, ito tinatanggap na natin. Amen. That is faith. Amen. Amen. 3 beses tayo tatalon. Huwag magbibiro, mga minamahal. Lahat mo muna ng pinagpala at pinagpalang lubos, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Diyan po nagtatapos yung ating pupagano salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po tatako sa ating po mga announcement. Narito na po ang ating pong beloved preacher para po sa ating po mga announcement.